Bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na ang bawat isa'y para bang namumroblema? Hindi mo alam ang regalong ibibigay ngayong kahirap na nitong ating buhay. Meron pa kayang Caroling at Noche Buena kung tayo naman ay kapos at wala ng pera? Nakakahiya kung muling pagtaguan mo ang iyong mga inaanak sa araw ng Pasko. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat ng si Jesus sa kasama mo, tuloy pa rin ang Pasko. Mabuti pa nga ang Pasko noong isang taon. Sa ating abag merong keso de bola at hamon. Baka sa gibit Happy New Year mapopospon at ang hamon ay mauuwi sa bagoong. Ngunit kahit na anong mangyari, ang pag-ibig sana'y maghari. Sapat lang si Jesus sa kasama mo, tuloy pa rin ang Pasko. Ang pag-ibig sana'y
Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. IFM. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver
mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, IFM, I best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took 4 long years to call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and that made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm living so legit, even though you broke my heart in two, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life.
That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Nanlibre natan. Balot bawi kamot kuno next time. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpaka-totoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na siyang choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:12 na. At samahan syempre ang tita ng bayan, Tita Ronnie po ito hanggang mamaya alas 10. Ready ka na? O, di tara na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Tita Ronnie. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. It's beautiful life. It's a beautiful life. Is it forever, you and I? It's a beautiful life. I hope we'll never say goodbye. No, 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 no. Beautiful.
beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart. Never fading, even though we're space and time apart. Memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. We're all just merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take with us like a sparrow. With its life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for the morrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by, just a song for me, and then at least I would have tried. I agree, it's not so much what we have as how we use what we have in a lifetime. 30 years is worth 102. It's really what we can do in a lifetime. All my love I would give for as long as I may live, with love, true love to last a lifetime. Love to last a lifetime. IFM, ay aking best friend. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't off. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up.
Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool when I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. IFM ay aking best friend. Ang lakas ng ulan. Sakto. Baha na naman dito. Lagyan ko to ng kahoy para tawiran. Pera na naman to. Pera na naman. Sandali. Matanda. Itong matanda tumawid. Hoy! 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 Matanda! Ba't tumatawid ka dyan? Bayad ka dito. Magbayad ka! Hoy! Anong pinagsasabi mo? Ha? Hindi mo ba alam na ako ang kapitan dito? Kung hindi dahil sa akin, hindi baba dito. Ang klasik talaga. Klasik! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Noon, tampisaw sa ulan at baha. Tapos, ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur.
Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Tita Ronnie! Good morning! Hashtag IFM Good Vibes! Hashtag IFM ang best friend mo, dugatan! Good morning! Good morning! Good morning! Kamusta, best friend? How is life today? Sabado, yabadabadaw! Kasama mo ang tita ng bayan, Tita Rani! Yapa, tuwing Sabado lang yan. Kaya namnamin natin ang, alam mo na, mga moment na tayong dalawa ay magkasama. Tayong dalawa na naman ang magkasama. Kaya push! I-push! Sige, kaya mo yan! Push! Natin ang mga ganap-ganap sa ating buhay. But wait! There's more! Kayo po ba ay nagkakape ngayon? Anong klaseng kape yan? Matafang? Ay, grabe. Oh, bakit? May pinagdadaanan ka ba? Bakit ang tafang ng kape mo? O sadya lang talagang matafang ka? Why? Alam mo, minsan kasi best friend, ang kape, depende yan sa anong klaseng personality ang meron ka. Yon, una sa listahan natin yon, matafang na kape. Meron naman, malabnaw. Kasi hindi alam kung anong gagawin sa buhay. Diba? Paiba-iba, papalit-palit. Ewan! Ang gulo ng buhay. Yon, malabnaw yon. At meron din naman yung sobrang creamy, sobrang, alam mo yun, nakakasakal. Sobrang creamy, sobrang kape, sobrang asukal, Diyos me, sobra lahat. Nakakasakal. Eh, anong kape yung sakto lang? Ano? Meron ba yun? Sus! Hi, nako, best friend. Habang ikaw dyan, nagkakape, nakadi-4 pa. Nako, samahan mo ko hanggang mamayang alas 10 dahil kaliwat kanan na naman ang kwentuhang Havey na Havey. Kaya habang busy ka dyan, nako best friend, i-text mo na ako ng hashtag IFM Good Vibes. Hashtag ang iyong pag-good morning sa umaga. Huwag ka na magpa-good morning ha, magpa-IFM Good Vibes ka na lang. Isan mo yan sa ating iText number 0949-614306. Speaking of data, IFM Good Vibes, man on driver on the road. IFM Good Vibes sa lahat ng mga nagbubukas na ng kanilang mga negosyo. At syempre, IFM Good Vibes sa lahat ng mga best friends nating malakas na ang radio. Hoy! Sagutin mo naman yung tanong ko ngayong Sabado. Anong
tanong ko, anong G ang masasabi mo ngayong umaga para sa sarili mo? Anong G ang pwede mong sabihin para sa sarili mo ngayong Sabado? Ayan. Napakadali. Letter G. G stands for ano? O, ikaw bahala. Basta push mo na yan ang i-push. Pero sa lahat ng mga nasa kama pa, sige! Sabay-sabay tayong mag-indakal, magsayawan, mag-enjoy dahil ang pambansang sinasayaw ng bayan, Bibi Shark. Sige. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Baby shark, do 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 do, baby shark. Mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do, mommy shark. Daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark, do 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 do, daddy shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark. Grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark, do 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 do, grandpa shark. Let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt, do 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 do, let's go hunt. Run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away, do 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 do, run away. Safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last, do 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 do, safe at last. It's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end, do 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 do, it's the end. IFM ay aking best friend.
till love. Before you buy me a rose, be covered in dirt before I'm covered in gold. He's trying it on, yeah, he's taking me off. Say what you want, but I won't ever be told. 'Cause I'm in love with a monster. Friends say I'm stupid and I'm out of my mind, but without you, boy, I'd be bored all the time. No, I don't really care for the same conversation. Got everything I need and I'd rather be chasing love with a monster. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with a monster. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with a monster. I'm in love with a monster. Wrap me a leg before you wrap me a lace. We break the rules like we're changing the game. He's trying it all and he's taking me out. Say what you want, but I won't ever be told. I'm in love with a monster. My daddy told me I should have better taste, but I'd rather pay to see the look on his face. No, I don't really care for the lame conversation. Got everything I need and I'd rather be chasing love with a monster. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with a monster. I'm in love, I'm in love, I'm in love, I'm in love with a monster. I'm in love with a monster. Hey, sweeter you try, then I won't be getting love from me. Ain't worth the time, 'cause I just don't get enough from me. Leave it to me, don't you see? I'll run from it, bitter the better. Hey, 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 hey. You make me crazy, but I love it, baby. You make me crazy, baby, crazy, baby, yeah. You make me crazy, but I love it. You make me crazy, baby, I'm in love with a monster. Everybody now. Did you know? Did you know? Did you know? Did you know? Everybody loves a monster. Did you know? Did you know? Did you know? Everybody loves a monster. I'm in love. We're in love with a monster. I'm in love. I'm in love with a monster. Are you in love with the monster? I'm never frightened of a monster. I wanna know, I'm in love with a monster. Hit me! Hit me! Hit me! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Thank you! Good night! That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Virgo, love is blind. Kaya siguro hanggang ngayon di mo pa rin nakikita yung para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 6:41. That time check was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede ang pwede na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bells will be ringing, the sad, sad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone, I have no friends to wish me greeting once again. Choirs will be singing Silent Night, Christmas carol by candlelight. Please come home for Christmas. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night. Friends and relations send salutations. Sure as the stars shine above. Well, this is Christmas. Yes, Christmas, my dear. It's the time of year to be with the one you love. Won't you tell me you'll never more roam? Christmas and New Year will find you home. There'll be no more sorrow, no grief and pain, and I'll be happy, happy
best friend. Bawat araw nagdaan, tinadama katotohanan, nakatagta na yata sa aking masaktan. Bawat patak ng ulan, lalo ko nararamdaman, mga luha sa mata'y tumaraan. Silipin mo kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat pang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko. Bale, wala na lang. Humiwalay na ng daan ang ating nakaraan, ngayon wala na akong pagsisilbihan. Wala ka bang matandaan sa ating mga bulungahan, na kailan may wala nang iwanan? Silipin mo ang kalagayan ko, puso'y nasugatan nang di mo pinaglaban. Bale, wala na lang, wala namang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? Bale, wala na. Pwede bang matulog na lang at di na gumising sa mundo? Bale, wala na lang, wala na bang katapusan ng pagmamahalan na mauuwi rin sa wala. Bale, wala na lang, lagi na lang nasasaktan. Dapat bang paulit-ulit pa para matauhan ang puso ko? All the times that you rain on my parade, and all the clubs you get in using my name. You think you broke my heart, oh girl, for goodness sake. You think I'm crying on my own, well I ain't.
And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. When you told me that you hated my friends, the only problem was with you and not them. And every time you told me my opinion was wrong, and tried to make me forget where I came from. And I didn't wanna write a song, cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up, and baby I'll be moving on. And I think it should be something I don't wanna hold back. Maybe you should know that my mama don't like you, and she likes everyone. And I never like to admit that I was wrong. And I've been so caught up in my job, didn't see what's going on. But now I know I'm better sleeping on my own. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. For all the times that you made me feel small, I fell in love, now I feel nothing at all. I never felt so low when I was vulnerable. Was I a fool to let you break down my walls? Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Cause if you like the way you look that much, oh baby, you should go and love yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should go and love yourself. Ay, 6:57 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Free health consultation. Libre po yung mag-check up doon.
symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling, 'cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence, a rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat, and I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. IFM ay aking best friend. Dos caliente, dos caliente, dos caliente. 1, 2, 3, 4. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira, pakilaya tu baila suave. Así na yo quiere, mi favorito, Tamo Begatel, todo cuerpo, así na bailando na entere mundo. Bien baligat, mira, bien redondo. Tiene tutay, está bien grande, más que donde, otro clase. Liga el de noche, anda kita aquí, anda kita allá, anda kita aquí. Mueve, mueve el cadera. Mueve, mueve el cadera. Move your hips, move your hips. Move your hips, move your hips. Manda ya mira, pakilaya el cuerpo mueve. Dale ya mira. RMN News Nationwide. Ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation.
Magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Araw ho ngayon mga kasama ng Sabado. Mga kasama, October 7, 2017. Ako inyong radyoman, Lourdes Escaro. Radyoman AJ De Los Reyes. Live via satellite. RMN News nationwide. The sound of the nation. RMN News. Panahon. Happy weekend everyone! Alagay ng ating panahon, unti-unting lumalapit sa kalupaan ng low pressure area na nasa Philippine Area of Responsibility. Huling namataan nito 525 kilometers sa silangan, timog silangan ng Virac, Catanduanes. Gayunman, mababa po ang tsansang maging ganap na bagyo. Asahan po makulimlim na panahon na may kalat-kalat na pag-ulan na may pagkidlat pagkulog sa Bicol Region, Cagayan, Isabela, Quezon at silangang Kabisayaan. Maulap naman ang kalangitan. Ito po yung iiral sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, partikular sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sunrise 5:46. Sunset 5:41. Nakauwi na mga kasama si Pangulong Rodrigo Duterte mula sa kanyang pagdalo sa Golden Jubilee Celebration ni Sultan Haji Hassanal Bolkiah ng Brunei. Alas 2 kaninang madaling araw nang lumapag ang sinasakyang eroplano nito sa Davao City. Naging pribado ang ginawang pagdalo ng Pangulo sa ika-50 taong anibersaryo sa pamumuno ni Bolkiah, kung saan mga piling opisyal lamang ng iba't ibang mga bansa ang imbitado. Sinabi naman ng Malacanang na ang pagdalo ng Pangulo ay magdadala ng magandang relasyon ng dalawang bansa. Kinumpirma mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte na may sinibak siyang 2 opisyal ng Malacanang. Ayon sa Pangulo, ito'y dahil sa pagyayabang umano na malakas sila sa palasyo. Hindi na niya ito pinangalanan dahil ikinokonsidera niya ang kahihiyang posibleng idulot sa mga anak nito, lalo pat professional na ang mga ito. Sinabi pa ni Pangulong Duterte na kinausap muna niya ang 2 opisyal at pinagbitiw na lang sa pwesto matapos makarating sa kanya ang reklamong inaabuso ang kanilang impluensya. Ang empleyado dyan, tapos kung ano-anong pinagsasabi sa labas na malakas. I hate that. And I have fired so many. Hindi ko lang ina-announce po kasi I said in fairness to the family, ang iba kasi tapos na yung mga anak nila, mga doktor na, may mga abogado, mapahiya. So sabi ko, sige, mag-resign ko na lang para ayaw ko na yung publicity. Hindi ko na talaga, I don't allow it anymore. Ang 2 opisyal na hindi pinangalanan ang bagong dagdag sa listahan ng mga opisyal at appointees na sinibak ni Pangulong Duterte. RMN News, the sound of the nation. Report. Ang paglikha ng Pangulo sa PACC ipinagtanggol ng ilang kongresista. Kasama natin sa Kongreso si Radyoman Conde Bata. Dinipensa ni Public Information Committee Chairman Bernadette Herrera D. ang Executive Order No. 423 ang Presidential Anti-Corruption Commission ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Herrera D., valid ang EO 423 na nilikha sa ilalim ng Presidential Plenary Power ng Pangulo. Wala anyang pinagkaiba ang PACC sa nooy nilikhang Presidential Anti-Graft Commission na nilikha at binuwag sa ilalim ng isang Presidential Executive Order. Naniniwala din si Herrera D. na lulusot sa anumang kwestyong legal ang PACC. Nakasandig din umano ang EO sa mga probisyon ng Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees at maging sa Administrative Code. Umaasa lamang si Herrera D. na makakapili at makakapagtalaga ang Pangulo ng mga tamang opisyal para maisakatuparan ng wasto ang tungkulin ng PACC. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558 Tatak, RMN. RMN News, the sound of the nation. Report live via satellite. RMN News nationwide. The sound of the nation. Pinabulaanan ng Malacanang na gagamitin lamang ni Pangulong Rodrigo Duterte ang binuong Presidential Anti-Corruption Commission o PACC para maghiganti at mangharas. Sa ilalim ng kautusan, inatasan ng Pangulong PACC na isa ilalim sa lifestyle check at imbestigahan ang lahat ng presidential appointees sa loob at labas ng ehekutibo. Ayon kay Presidential Chief Legal Counsel Salvador Panelo, tanging mandato lamang ng komisyon ay mag-imbestiga. We have a different kind of president. He doesn't like this kind of harassment. He doesn't want to be harassed. So necessarily, he will not tolerate any harassment.
Iginit naman ni Senate President Coco Pimentel na hindi maaaring gamitin ang itinatag na Anti-Corruption Commission para disiplinahin ng isang independent body tulad ng Ombudsman. The executive branch cannot discipline the ombudsman herself kasi nga the way to discipline the ombudsman is through impeachment. Nagsagawa naman ang misa sa harap mismo ng Office of the Ombudsman kahapon ang iba't ibang grupo at ilang individual bilang pagpapakita ng suporta kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Kaagad namang nilinaw ni Morales na wala siyang ideya sa idinaos na misa. I told Brother Armin I have to personally thank all of you who are organizing this mass. It's a mass. It's not a rally. But I know it's going to be given color again for the scheming who want to destroy the institution. Kasabay nito muling iginiit ni Morales na hindi siya magbibitiw sa pwesto at nakahanda na harapin ang impeachment complaint na iahain laban sa kanya ni Pangulong Rodrigo Duterte. Matatanda ang sinabi ni Pangulong Duterte na nakipagsabwatan si Morales sa iligal na pagkuha ng mga bank transaction records niya sa anti-money laundering council. I can stand my ground. I have nothing to hide. Therefore, I am not fearing anything. Samantala, iahain na sa susunod na linggo ng kampo ni Attorney Manuel Lito Luna ang impeachment complaint laban kay Morales sa Kamara. Ibinunyag ng Philippine Drug Enforcement Agency ang koneksyon ni Maasin Sarangani Mayor Aniceto Lopez Jr. sa iba pang mga malalaking sindikato ng droga sa bansa. Ang PIDEA Director General Aaron Aquino sa nabawing Green Book mula sa alkalde, makikitang transaksyon ni Lopez sa ilang drug lords. Nagkaroon din ng transaksyon si Lopez sa nasawing si Ozami City Mayor Reynaldo Paruhinog Sr. at dating Albuera Mayor Rolando Espinosa Sr. Nandito sina Polanco, sina Espinosa, sina Paruhino. It's actually a drug transaction. Just sa maliit na libro na yan. Bagamat wala sa narco-list ni Pangulong Duterte si Lopez, hindi ito nangangahulugang ligtas ng alkalde sa asunto. Makita namin kung ano lang mga drug-drug-drug-drug, may sabuna, may firearms. Parang may kasi siyang parang drug lab na maliit lang. Siguro nag-experiment siya o siya mismo nagluluto na ng droga. Naghain naman ang not guilty plea si Pork Barrel Queen Janet Lim Napoles sa Sandigan Bayan 2nd Division. Ito'y kaugnay sa mga kasong graft at malversation ay sinampa ng Office of the Ombudsman hinggil sa bilyon pisong maanomalyang Priority Development Assistance Fund scam. Kabilang sa mga kapwa akusado ni Napoles si dating Budget Undersecretary Mario Rilampagos. Gayun din ang mga kasalukuyang kawani ng DBM na sina Rosario Nunez, Lalaine Paule at Marilu Bare. Gayun din si dating Davao del Sur Representative Douglas Cagas. Ayon sa Ombudsman, pinili umano ni Cagas ang Countrywide Agri and Rural Economic and Development Foundation na sinasabing konektado kay Napoles para doon iparaan o idaan ang mahigit 9 milyong pisong kickback nito. Iniurong na po ng Bureau of Internal Revenue ang tax evasion complaints na isinampa nito laban sa cigarette firm na Mighty Corporation. Sinabi ni Justice Secretary Vitaliano Aguirre na kasundo ang BIR at Mighty Corporation sa isang compromise settlement. Mahigit kumulang 40 billion pesos ang binayaran ng Mighty Corporation kung saan kasama rin dito ang buwis. Matatandang nagsimula ang reklamo sa hindi nabayarang buwis ng kumpanya dahil sa natuklas ang paggamit ng pekeng tax stamp. Nagkasundo naman ang Department of Transportation at ang Philippine Airlines sa isyu ng mga nabayarang navigational o hindi nabayarang navigational fees at iba pang charges ng PAL. Sa joint statement na inilabas ng Transportation Department at ng PAL, tinanggap na ng gobyerno ang alok ng PAL na bayaran ng buo. Ang mahigit 6 na bilyong pisong hindi nabayarang fees sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP at Manila International Airport Authority. Bukod dito, nangako rin ng PAL na gagawing updated ang lahat ng kanilang transaksyon sa CAAP at sa MIA. At iniimbestigahan na rin po ng Bangko Sentral ng Pilipinas ang nag-viral na video kung saan makikitang sadyang sinusunog ang mga perang 20 pesos at 50 pesos. Batay sa Presidential Decree No. 247, labag sa batas ang pagsira, pagbaboy, pagpunit o pagsunog sa kahit anong pera. Ayon sa BSP, kung ang mapapatunayang lumabag sa kautusan ay pagmumultahin ng hindi tataas sa 20,000 pesos at maaari pang makulong ng hanggang 5 taon. Dagdag ng BSP, dapat ipagmalaki ang pera dahil makikita rito ang iba't ibang Pilipinong nagbigay ng karangalan at humulma sa ating bansa. RMN News
News Nationwide. The sound of the nation. That portion was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Buong bansa. Iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sako-sakong mga pirated DVD na samsam sa surprise operation ng Optical Media Board sa Pulangi, Albay. Pwede bang hindi naman surprise? Talaga yan surprise lahat para hindi nakapagahanda. Detalye mula kay RMN Legazpi Leo Barciliano. Muling nagpakita ng bagis at tapang at paglilinis ang Optical Media Board. Nakipag-ugnayan ngayon ang Optical Media Board sa Pulangi Municipal Police Station, ganoon din sa Anday Police Provincial Command. Kada dininis ang public market ng Barangay Basud, bayan ng Pulangi. Lasamsam dito ang sako-sako ng mga DVD at CD. Ayon sa naturang pagkumpiska sa harap mismo ng SPO for Benjamin Rional ng SIPA Commander ng Pulangi Municipal Police Station, ang mahigitan niya sa 6,100,000 piso ang nakumpiska ng naturang team. Nagpalala ngayon ang Optical Media Board sa lahat ng mga peking negosyante na patuloy ay nagbebenta nito na itigil na, dahil kapag silang isinunod, siguradong swak sa kulungan at lilinisin ang kanilang mga paninda, walang tira. Aning isunod kang Legazpi Provincia kang Albay, Bicol Region, insidong Radyoman Leo Barciliano, nandito sa Legazpi, Tatak, RMN. Samantala, mga konsehal naman sa lungsod ng Pagadian bumitaw bilang chairman ng 2 komite, isang konsehal lamang. Alamin natin ang detalye ng balita mula sa RMN Pagadian, ang ating radyoman na si Kenneth Bustamante. Kinumpirma ni Pagadian City Councilor Mafilindo Ubaob na binitiwan niya ang posisyon bilang chairman ng Committee on Laws at Committee on Peace and Order sa sangguniang panglungsod. Sa panayam ng RMN Pagadian kay Ubaob, problema sa kalusugan ang nagtulak sa kanya na bitawan ng naturang komitiba. Migraine at sakit sa mata umano ang nagpapahirap kay Ubaob. Noong Martes, kasabay sa isinagawang 56th regular session, isinumiti ni Ubaob ang kanyang sulat na nais niyang bumitaw bilang Pangulo sa naturang komitiba. Naniniwala naman ang ilang residente sa lungsod na may malalim na dahilan ang pagbitiw ni Ubaob. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. Mga piniratang DVD at CDs, nasamsam naman ng Optical Media Board sa Daet naman to, Camarines Norte. Ang kasama natin sa RMN Daet, si Radyoman Gina Pante. Ang 2 jeep na mga pirated CD at DVDs ang nakumpiska ng mga personnel mula sa Optical Media Board o OPM sa isinagawang way dako alas 4 ng hapon, Oktubre 4 taong kasalukuyan sa bahagi ng Camarines Norte. Naging gagawang ng ang mga personnel ng Daet Municipal Police Station sa pagsamsam ng pera sa mga CD at mga DVDs. Layunin ng naturang gawain at tundukan ang mga lumalang problema ng pagdidikata at pagkalat ng mga material na nagdalaman ng pornografiya sa bansang Pilipinas. Pansamantala din nila sa Daet NPS ang mga nasamsam na CD at DVD para sa kaukulang disposition. Mula dito sa Power Radio RMN Daet, ito ang Radyoman Gina Pante, Tatak RMN. Tinig sa buong bansa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa Ibayong Dagat. Sa ating Ibayong Dagat, pinag-aandaan na po ng North Korea ang isang panibagong long-range missile test nito ayon sa ulat ng Russia International News Agency, kayang umabot ng missile sa west coast ng Estados Unidos. Ang ulat ng RIA ay mula sa payag ng isang mamabatas mula sa Russia na si Anton Morozov. RMN News Sports News. At Philippine ASCAS target Manalo kontra Yemen sa 2019 Asian Cup sa United Arab Emirates. Ang kasama natin sa balita si Radyoman Errol Kabatbat. Ayaw na ni Philippine ASCAS head coach Thomas Dooley na malagay pa sa alanganin ang pangarap ng Pilipinas na makapasok sa finals ng 2019 Asian Cup. Dahil dito, nais ni Dooley na manalo ang ASCAS kontra Yemen sa Martes sa pagpapatuloy ng Asian Cup qualifying tournament. Paliwanag ni Dooley, kapag nakuha ng ASCAS ang full 3 points, halos sigurado na makakarating sa UAE ang mga ASCAS. Kung tatabla naman sila kontra Yemen, may 2 game pa ang Pilipinas para makuha ang top spot sa Group F. Pero ibang usapan kung matatalo ang mga Pinoy. Sa kasalukuyan, nasa unahan ng Group F ang ASCAS sa kanilang 7 points. Pumapangalawa ang Yemen na may 5 puntos pagkatapos ng 3 laro. Kasama mo sa Doha, Qatar, Radyoman Errol Kabatbat ng DZXL 558, Tatak RMN.
At mga kasama sa mga nasa biyahe ngayon, papunta sa Metro Manila or palabas, ingat ho kayo. At happy weekend everyone. Happy Saturday. Medyo makulimlim, no? Tapos mamaya uulan na naman. Grabe. Surprise! Diba parang sabi ng ulan, surprise! At mga kasama, maraming salamat sa inyong lahat. Sa ngalan po. Wala, dalawa kaya tayo talaga. Nasanay ka na, ha? At mga kasama, ako pong inyong Radyoman Lourdes Escaros. At Radyoman H.E. de los Reyes. Ito po ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Naniman na ba ito? Natanan dila? Nayari ka? Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit pa ubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Anong oras na? Ay, 7:22 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I must be dreaming, or am I really lying here with you? Baby, you take me in your arms, and though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And I just fall in love again. Just one touch and then it happens every time. And there I go by, just fall in love again. And when I do, I can't help myself, I fall in love with
pag-usapan sa dami-rami na ng ating pinagdaanan. Ngayon mo pa maisipang isuko ang lahat ng ating pinagsamahan. Masikip sa damdamin, hinigop ng hangin ang lakas, pinanghinaan ang wagas. Pwede bang pag-isipan, huwag ka munang lumiban. Baka sakali na ito ay may salba pa ng malamig ang gabi. Hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama. Damdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. Bawat pangarap nating pinag-usapan, punta na lang ba ito sa wala? Hayaan mong ito'y ko ang pagkakamali sa mga oras na to. Alam ko ikaw ay lito. Lumalamig ang gabi, hindi na tulad ng dati. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama. Damdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. May pag-asa pa ba kung susuko ka na? Larawan mo ba'y lulukutin ko na? Sa hirap at ginhawa, tayo ay nagsama. Damdamin mo tila'y napagod na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. Ikaw at ako ay alaala na lang kung susuko ka na. IFM ay aking best friend.
pinagtagpo, ngayon'y magkalayo. Ngunit di papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, pangako ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw't gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, pangako ikaw pa rin at ang init na iyong yakap, ang siyang laging hanap, makasama ka sa tuwing ng pangarap. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari. Magkaiba man ang mundo, umulan bumagyo, bumahalo minto, magkahawak kamay, pangako ikaw pa rin at ako. Magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat na kapag mapago o
nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes. Ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! 7:38 on the clock! Bilisan mo, Bek! Kung meron kang pupuntahan na medyo malayo-layo, bilisan mong kumilos dyan. At syempre sa lahat ng mga best friends natin, enjoy ang kanilang day off. Go! Push na push! Yung tanong natin this morning, anong G para sa'yo ang sasabihin mo para sa sarili mo para maging good vibes ang the rest of the afternoon? Ano kaya letter G yon? Well, ilan sa mga best friends natin ang sumagot. Halika. Makibasa tayo sa mga sagot nila. Dito sa ating text line muna, 0949-6140-306. IFM Tagupan, G? Siguro ganda ko. Sasabihin ko sa sarili ko para ma-feel ko naman na maganda ako. Wala kasing nagsasabi sa akin nun eh. Ako na lang magsasabi sa'yo, ganda. Sus! Hello po, Tita Ronnie. Good morning po. Good morning din po, Rosalyn. Thank you for listening. Eto naman, hindi ko alam kung sino ito. #IFM Good Vibes. Ang G na para sa akin ay God bless to us always. Si Lord na ang bahala sa atin. Ayun na. Thank you. Pag good vibes naman ako kay sa mga DJ, lalong-lalo na daw kay DJ Ella at saka kay DJ KZ. Salamat. #IFM Good Vibes para sa akin, G as in guwapo. Yun lamang po, Tita Ronnie. #IFM Good Vibes sa umaga. G is for galingan. Gagalingan ko po mamaya sa trabaho nang sa ganon meron akong bonus kay boss. Si Aldryan Zabala naman. Gandang umaga po,
Tita Ronnie, hashtag good vibes. Ang G na gusto ko pong sabihin sa sarili ko ay guwapo pero hindi masyara. Texter 4105, anong G para sa akin ngayong umaga? Siyempre, gumaganda, may love life Ay, nako. Uy, ang dami sumagot ng guwapo at saka maganda. Baka yun lang ang alam nyong salita na nag-uumpisa sa letter G, best friend. Marami dyan. Gaga. Kasi umagang-umaga nag-i-emote. Meron din yung G sa umaga, gera. Paano umagang-umaga? Bunganga. Naka, best friend, sagutin mo lang ang tanong natin. Anong G ang gusto mong sabihin sa sarili mo? Hashtag IFM Good Vibes hanggang mamayang alas 10. Tuwing umaga, ugalihin mo, best friend, na lukutin ang sarili mong, alam mo na, mga gamit-gamit. Doon mo matitesting kung talagang carry bombs pa yan. Anong carry bombs? Kunyari, yung damit mo sa cabinet, subukan mong gulo-gulohin. Baka naman kasi hindi mo na napapansin yung cabinet mo. Hindi mo lang maggalaw-galaw. Dahil ngayong Sabado, meron kang pagkakataon na halungkatin, kusutin, guluhin. Go! Basta ha, ibalik mo sa dati. Magagalit ang nanay pag nagkalat, hindi alam ibalik. Anong G yun? Di syempre, ano kaya? Ano kaya? Habang iniisip mo ang G na yon, eto muna. Hashtag IFM, good vibes. G para sa akin, God is good to us. Galing kay Janelle Paragas. Thank you, best friend. Hi po, pabati naman po kami dito. Nakaupo habang nakikinig ng IFM. At pati na rin sa mga clan ko dito sa may Agoen, Rosario, La Union. Salamat! Hashtag IFM Good Vibes sa G as in good. Good girl po ako this day. O, sus, panindigan ang pagiging good girl. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all we can. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I
aking best friend. Her knees, feet, and elbow work the thing into a mamba. The scene starts to crumble to the sound of the drums. Oh boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. There ain't nothing to do. Oh man, soon it's over and you'll sing that walking blues. So boy, there ain't no need to buy that diamond ring. It ain't no big thing, just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. There's a place for you, my friend. There's a way for you, my friend. Just show her some swing, wing, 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 It ain't no big thing. Just show her a little swing. I'm gonna look for a new job. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Gabi-gabi mo daw siya kasama. Ang saya niyo pa nga eh. Pero sa imagination lang. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Dolce Gabis. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na siyang choco, mag-creamy Bonami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Bonami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 7
10:52 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I gave you my Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? It's been a year, you know it doesn't surprise me. Merry Christmas, I wrapped it up and sent it. Merry Christmas, I loved you and I meant it. Now I know what a fool I've been, but if you kiss me now, I know you'll fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Crowded room, friends with tired eyes. I'm hiding from you and your solar lights. My God, I thought you were someone to rely on. Me, I guess I was a shoulder to cry on. Face on the lover with fire in his heart. A man undercover, but you tore me apart. Merry Christmas, Merry Christmas. Now I found a real love, you'll never fool me again. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. IFM, ay aking best friend. Heto na naman ang pusong gising na gising. Sabik sa mangyayakap mong kay lambing. Umaga na pala pero walang pakialam. Kausap ka pahingi pa ng sandali. Minsan lang ako magkaganito. Puso kong umidlip, ginising mo. Ang panalangin ko, ako sanang naiisip mo. Bago pumikit ang iyong mata, ayokong managinip ng mag-isa.
lumusong ang pusong sabik. Di na mahintay masilayan ang iyong labi. Gabi na pero iniisip ko pa rin buong araw mo sa aking piling. Minsan lang ako hindi malito, puso kong naligaw ay nahanap mo. Ang panalangin ko, ako sanang naisip mo, bago pumikit ang iyong mata. Ayoko maniginip ng mag-isa. Ang panalangin ko, ako sanang naisip mo, bago pumikit ang iyong mata. Ayaw na maniginip na mag-isa. Di makatulog, di makatulog, di makatulog, di makatulog, di pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango! Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko! Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di
Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap, gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ay, 8:03 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. When I turn away, she knows those are the times there's nothing she can say, nothing that anyone can do, and so she lets me live it through. And when I'm in my darkest hours of uncertainty, she just simply lets me be and goes right on loving me. Come what may, she believes, and that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love
IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin, kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. IFM ay aking best friend. Aki Punsya,
Kasampot to balot, darasan ni. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mala frutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Pochi, fruity pa, chunky, Monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Anong oras na? Ay, 8:16 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, you're still the one. First time our eyes met, same feeling I get. Only feels much stronger, and I wanna love you longer. You still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever was. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Please believe me. The word I say is true. Please forgive me. I can't stop loving you. Still feels like our best times are together. Feels like the first touch,
baby. Can't get close enough. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Oh, believe me, every word I say is true. Please forgive me. I can't stop loving you. The one thing I'm sure of is the way we make love. The one thing I depend on is for us to stay strong. With every ride and every breath I'm praying. That's why I'm saying, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Baby, every word I say is true. Please forgive me if I can't stop loving you. Now believe me, I don't know what I do. Please forgive me, I can't stop loving you. Can't stop loving you. Hey, Inday, pagdasal ko gamay. Basing wala ka kabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkapaiter. Mula kaskolon, memorize pagyud ang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. For I'm only a girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, ko forever. 'Cause I have someone just like her, my morena girl, my morena, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Pamuang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too.
Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi, di papipiri, mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. I kaya love man ko Bisaya. Sumkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabotan o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world for my morena girl. Mauning akong awi, di papipiri, mutuo ko forever, 'cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena, ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM ay aking best friend. I guess this time you're really broken heart that's bleeding.
Tumutunog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay! Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Eh kung halo-halo? Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa katikati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Food ko at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Tita Ronnie! IFM, ang best friend mo, Dugatan! Ang puta-putang lang to, best friend. Pero alam mo ba na 8:35 pa lang? Aha! Pero wala akong magagawa dyan. Ganyan talaga kapag naramdaman ni Mother Nature na nilalamig ka. Oo, kasi kahapon umulan po dito sa Dagupan City at ilang mga lugar po natin, no? Diyan ba sa inyo umulan? Hindi ko alam sa Kalasyaw kung umulan, kaya natanong ko lang. Oo, San Carlos. Umulan ba, bebe? O, hindi nyo na-feel kasi tulog na kayo. Diyos, ang aga na tulog? Ang aga na tulog, tas late pa rin nagising. Aba, antinde, be? Ilang oras yon? 12 oras? Ay, hindi. Kung natulog ka na ba ng mga alas 5,
kasi ba na alas 5 umulan eh. Alas 5, tapos nagising ka mga alas 8. My gosh! Umaabot na sa 16 hours ang tulog mo! Hindi pa ba pumuputok yung eye bags? Ay nako, yung mga sobra sa trabaho yan, ganyan sila. Kumakatulog, akala mo wala na ang bukas. Alam mo kung bakit? Ninanamnam ang pagod ng katawan. Kaya yung mga best friends natin na nangangailangan ng rest day, push! At saka yung mga best friends natin na pakiramdam nila exhausted na sila. Ayan, i-request mo na lang kay bossing na boss, pwede ba akong mag-absent today? Exhausted na Mia. Ay nako. O siya, sa lahat ng mga best friends natin, IFM Good Vibes, kasama ang tita ng bayan, Tita Rani po ito. Ayan, anong G ang gusto mong sabihin sa sarili mo? Ayun, letter G lang ha. I-text mo na ang sagot mo sa ating i-text number 0949-6140-306 o hanapin mo ako sa aking Facebook account, Teacher Ronnie. Ganoins lang kadali ba? Walang ka girap-girap. Yap! Anong G ang gusto mong i-shout out para sa sarili mo? Eto, basahin ko lang. Hashtag IFM Good Vibes, Tita Ronnie. Gusto kong gumala pag birthday ko. Tita Ronnie, punta ako dyan. Punta po kayo dito sa house. Sinabi ko na kay Krisa, Ella, hindi sumagot. Akala nila nagbibiro ako. Totoo kayo na lang. Ay, sige, try po namin, ha? Taga saan ka ba? Pag medyo malapit, pwede. Pag malayo, pinag-iisipan. Oo, mahirap nang mawala. Hindi, subukan lang po namin, ha? Salamat po sa pag-invite. I wish you this birthday of yours, more blessings to come, and of course, healthy lifestyle. Ate Ronnie Dance Padilla de Leon po ito. Ang G na masasabi ko sa sarili ko ay goodbye! Good boy po ako kasi wala akong bisyo. Batiin mo naman ako na naglalava at si Nanay Celia na nagwawalis. Pa-play naman ako ng kantang I'm Gonna Miss You Forever by Aaron Carter. Oh, sus! Dumadrama ang peg. Umagang-umaga. Hello po. Good morning, Tita Ronnie at sa lahat ng tagapakinig mo ng programang IFM Good Vibes. Ang G na masasabi ko para sa aking sarili ay God bless. God bless to myself and to everyone, especially sa'yo, Tita Ronnie. May God bless you too. Alam mo, best of friend, kapag sinasabihan mo ang ibang tao ng God bless, actually, bumabalik sa'yo yan. So many more pa. Ibig natin sabihin, mas marami pa. Alam mo kung bakit? It's the good karma effect yan. So kung namigay ka ng bad karma, ayan, syempre ang balik sa'yo, bad karma din. Pero pag namigay ka ng good karma din. Anong G ang gusto mong sabihin sa iyong sarili? Sabi niya, Ate Minda, G as in ganggana ud kabuwasan, syempre, Ayan, pabati naman mga chikitings dito sa bahay. Nakikinig ng IFM, pa-request naman kami ng kantang Baby Shark. Good morning, Tita Ronnie ng Bayan. Hashtag good vibes, talaga makinig. Lalo na sa umaga pag ikaw na. Ay, thank you po. Anong G? Siyempre, gutom. Gutom na ako, hindi pa sila nakakaluto ng kanin. Aba? Kanin lang, wala, may ulam na. No? Ang swerte kasi kadalasan tayo, pinoproblema
naman natin ulam. Ito nag-text sa pinoproblema niya, kanin. Opo, matindi kayo dyan ha. Buti ba kayo may kanin na? Ay, may ulam na pala. Ito naman galing kay Paul Reyes. Ano kayang sabi? Ang haba naman ng text nito. Ay, hindi pala. Iba pala yun. Tita Ronnie, good evening from Seattle. Umulan dito kagabi. Ay, dito din. Medyo malamig ang gabi namin, Paul Reyes. Diyan hindi ko natatanong kasi alam ko namang umaga, gabi malamig dyan. Hashtag IFM, good vibes. Hashtag Tita Ronnie, anong J para sa sarili ko? Eh di syempre, good vibes na lang. Galing, pinag-isipan. Ikaw ba, best friend? Matanong lang kita. Anong J? Okay. Anong J? Okay. Anong J ang masasabi mo para sa iyong sarili? Ayan, hanapin mo na sa dictionary anong letter J. Ang pwede mong sabihin sa iyong sarili. 0949-6140-306 o di kaya naman hanapin mo kami sa aming Facebook account IFM Dagapan at sa aking Facebook account Tita Rani. Sa mga magagandang nilalang ng Pangasinan, para sa inyo po ang kanta maririnig mo dito sa IFM mula kay Inigo Pascual. Haharanain tayo. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Minuto naghihintay ng tawag mo, marinig ang boses mo. Masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko ng sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon
lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban. Para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat. Para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin mo ang lahat para lang sa'yo sinta. Basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Walk away if you want to. It's okay if you need to. Well, you can run, but you can never hide from the shadow that's creeping up beside you. There's a magic running through your soul, but you can't have it all. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, yeah. Take the time to think about it. Just walk the line. You know you just can't fight it. Take a look around. You'll see what you can find. Like the fire that's burning up inside me. Now there's a magic running through your soul, but you can't have it all. No. Whatever you do, I'll be 2 steps behind you. Wherever you go, and I'll be there to remind you that it only takes a minute of your precious time to turn around. I'll be 2 steps behind. Yeah, yeah.
Madam Inday, ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, huwag mong sundin lahat ng sinasabi sa'yo dahil ang iba dyan, ginagamit lang ang galing mo. Huwag magpiling, huwag damdamin, ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good! 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Ang paborito naming candy, sarap ng mochi gummies. Mala prutas na fruity, fruity pa! Tamis na chunky choco, mag-creamy monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, chunky, monami, V-Fresh at frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Happy Christmas, Julian. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. And so this is Christmas. I hope you had fun. The near and the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's hope it's a
best friend. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango, Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa Gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 9:05 na. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Babe, I love you. Babe, I love you. Babe, I'm leaving. I'll say it once again. You somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget. If only for a while, 'cause I'll be lonely without you, and I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands, 'cause I'll be missing you. Babe, I love you. Babe, I love you. Ooh, babe. IFM ay aking best friend. Down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine.
two less lonely people in the world. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Umbayas agtuan tayo mangipawil. Nayari ka? Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Pagkain mapapawaw ka talaga. Pare-pare, Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assist police clearance abroad, and
travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 9:20 na! That time check was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. We
of a lifetime. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. FM ay aking best friend.
TV, walang yaka. Aray ko! Etong ref, walang yaka. Ano ba? Etong radyo. Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ay! Ang classic talaga! Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Tita Ronnie. IFM, ang best friend mo, Dugatan! Thank God it's Sabado! And dahil Sabado ngayon, sige, pagpatuloy nga lang ano man ang inyong mga pinaggagawa. Basta ang masasabi ko lang, best friend, ano man ang iyong pinaggagawa. Anong J ang gusto mong sabihin sa iyong sarili? Ayan, have you had a good job? Good job! Nasabi mo ba yun sa sarili mo o hindi? Nako, whatever it is, basta ang sasabihin ko lang, best friend, ay, anong J ang pwede mong i-shout out para sa iyong sarili? O, eto, ilan sa mga best friends sa ating humahabol? Aha. Asan na? Eto pala. Hashtag, Tita Ronnie, pa-play naman ako ng kantang Perfect by Ed Sheeran. Hintayin ko po, Tita. Salamat. Maraming salamat din. Hashtag IFM Good Vibes. Tita Ronnie, happy Saturday. Hashtag IFM J. Gutom na ako kasi naaamoy ko yung masarap na ulam. Pa-request naman ako ng kantang Eternal Flame. Alay ko sa aking ever dearest husband, Kenji Sol. Ganon din sa aming Mama Virgie Salinas. Greet ko naman po lahat ng friends ko na sina Eileen Dancel, Ate Beth Oraza, Jomar Peralta, Sam Malikdem, and his girlfriend, Eileen De Vera. Thanks po. May God bless you all. It's me, Jemaline S. Estacio ng Bunuan Gazette. Hello po, mga best friends sa ating guest sa may Bunuan Gazette. Kamusta kayo dyan? O, eto naman, hashtag IFM Good Vibes. Anong J para sa sarili ko? Di syempre, good morning! Kagagashing lang daw eh. Hashtag IFM Good Vibes. Naka, Ate Ronnie, J stands for gandang-ganda sa sarili. Ay, grabe sala. Buhatan ng bangko pala ito, ha? Hashtag IFM Good Vibes. Anong J para sa sarili? Di syempre, galingan. Galingan sa trabaho para magkaroon ng magandang kinabukasan. Yun lamang po. Thank you ng marami. Thank you din po ng marami sa inyo. Eto naman, mga huling hirit natin sa ating Facebook account. Saan na? Asan tayo? Dito. Anong J para sa sarili? Di syempre, gumaganda.
Alam mo na yan, best friend. Lili Kasan. Anong G para sa akin? Di syempre sana girl. Girl, itong pinagbubuntis ko para naman tama na. Kasi nakatatlo na kami. Pang 4 na ito. Sana. Yan. Girl na dahil. Good luck. Hashtag G. G as in gentleman. Ako yan sabi niya. Oy. Meron pa ba nun? Gentleman? Saan? Di ko makita Saan yun? G, para sa akin, Tita Ronnie, extra. Extra rice, please. G as in Grace. Ayan. Ate Ronnie, G as in Grace. Sana biyayaan tayo ng puong may kapal ng maraming grasya. Sabi nga ganon. Oy, G as in Grace, as in grasya, carry bombs, kahit anong G yan. Basta, best a friend, ipagpatuloy mo lang ang mga mabuti mong ginagawa. Sigurado ako magkakaroon ka ng very G. As in generating income, generating life, generating 2222. Basta ipagpatuloy. Kasi once umistop ka dyan, wala ka ng G. As in good vibes. Kasi ang pakiramdam mo niyan, isa ka ng G. Puro tayo G ngayong araw na ito. Yung mga G ang ulam dyan. Woo! G kayo dyan. O siya, sa lahat ng mga J ngayong umaga. IFM Good Vibes po tuwing Sabado alas 6 hanggang alas 10. Maraming salamat sa lahat ng mga nakipagkwentuhan sa aking umagang nakaka-J as in Good Vibes. Abangan mo naman KZ Sandalan. Alas 10 hanggang alas 2, back to back. Alas 2 hanggang alas 6 naman kasama Ella Lambingera and alas 6 hanggang alas 9 Dado Cancionero. The rest of the days, sagot ka na namin. Kaya kung ako ay iyong tunay na kaibigan at ikaw din ay aking tunay na kaibigan, o di, para sa inyo po ang kanta ni Geronimo, Sarah Geronimo po. Dito lang sa IFM, ang best friend mo, Dugatan. Amor is Tita Ronnie. Umiiyak ka na naman, lumapit ka, sabihin ng dahilan. Ba't ka lumuluha? Ba't ka lumuluha? Tutulungan na gumaan, nandito lang ako. Ika'y pakikinggan, huwag ka nang lumuha. Huwag ka nang lumuha. Ako ang kaibigan mo, di mawawala sa piling mo. Tumaan man ang mga bagyo, andito
FM ay aking best friend. I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone. And the night goes by so very slow. Oh, I hope that it won't end though. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, be like a princess in a world full of mistress. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Eto na naman, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino.
istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Ang Disyembre ko ay malungkot pagkat miss kita. Anumang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. Miss kita kung Christmas. Disyembre ko ay pagkat miss kita. Ano bang pilit kong magsaya, miss kita kung Christmas. Kahit nasaan ako, papaling-paling ng tingin, walang tulad mo. Ang nakapagtataka'y maraming nakahigit sa'yo. Hinahanap-hanap pa rin kita. Ewan ko kung bakit ba ako'y iniwan mong nag-iisa. Miss kita, oh giliw. Pasko'y sasapit, di ko mapigil ang mangulila. Hirap niyan, hirap na naman ng nag-iisa. Hirap niyan, mayroon ka ng iba. IFM ay aking best friend. When you hold me in the street and you kiss me on the dance floor, I wish that it could be like that. Why can't it be like that? 'Cause I'm yours. We keep
doors. Every time I see you, I die a little more. Stolen moments that we steal as the curtain falls. It'll never be enough. It's obvious you're meant for me. Every piece of you, it just fits perfectly. Every second, every thought, I'm in so deep, but I'll never show it on my face. But we know this, we got a love that is homeless. Why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. With him, do you call his name like you do when you're with me? Does it feel the same? Would you leave if I was ready to settle down? Or would you play it safe and stay? Girl, you know this, we got a love that is hopeless. Why can't I hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. And nobody knows I'm in love with someone's baby. I don't wanna hide us so bad. What about the love we making? I'm living for that day, someday. Can I hold you in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that we could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours, I'm yours. Oh, why can't you hold me in the street? Why can't I kiss you on the dance floor? I wish that it could be like that. Why can't it be? Why can't I say that I'm yours? I wanna shout it from the rooftops. I wish that it could be like that. Why can't we be like that? 'Cause I'm yours. Why can't we be like that? Wish we could be like. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, mga appliances, scanning standard, Hanabish
Fuji, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, at 10:03 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. How can I convince you what you see is real? Who am I to blame you for doubting what you feel? I was always reaching, you were just a girl I knew. I took for granted the friend I have in you. I was living for a dream, loving for a moment, taking on
just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Can we last forever? Will we fall apart? At times it's so confusing, the questions of the heart. You followed me through changes, and patiently you'd wait till I came to my senses through some miracle of fate. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Now I look into your eyes, I can see forever. The search is over, you were with me all the while. Now the miles stretch out behind me, loves that I have lost, broken hearts lie victims of again. Then good luck, it finally struck like lightning from the blue. Every highway's leading me back to you. Now at last I hold you, now all is said and done. The search has come full circle, our destinies are one. So if you ever love me, show me that you give a damn. We'll know for certain the man I really am. I was living for a dream, loving for a moment, taking on the world. That was just my style. Then I touched your hand, I could hear you whisper, the search is over, love was right before my eyes. IFM ay aking best friend. Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, inipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang
ng pansin, pinipilit mang itago. Di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay ang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin, di ko sasayangin. Madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Sino man para sa'kin, kahit magalit, madayang tadhana, iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak, JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Marakap suluganan to. Bayas labat manaya. Nayari ka. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan na Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan na Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan na Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Attention! Magkano na lang ang Cobra Berry Blast? Sir, 10 pesos, sir! Dati 11 pesos, pero ngayon? Sir, 10 pesos, sir! Cobra Berry Blast, tanggal ang uhaw sa halagang... Sir, 10 pesos, sir! Very good, 10 pesos SRP for returnable glass bottles. Cobra Berry Blast, 10 pesos na lang nationwide. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents
Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the grand finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-880-367. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Anong oras na? Ay, 10:18 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez at Made it clear
Papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay. Kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Susuko na ang sandata, aatras na sa laban. Di dahil naduduwag, kundi dahil mahal kita. Mahirap ng labanan, mga espada ng orasan. Kung pipilitin pa, lalo lang masasaktan. Mangangarap hanggang sa pagbalik, mangangarap pa rin kahit masakit. Baka sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi. Kundi pipilitin, hindi pa para sa'kin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. IFM ay aking best friend. Lying beside you here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly you whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We sailed on together, we drifted apart, and here you are by my side.
open arms. IFM ay aking best friend. Bitoy, anak, pag pumasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng 3,000 pesos. Talaga po? Tatay Kanor, bibigyan niyo po ako ng 3,000 pesos? Ang galing! Yay! Tatay Kanor, may good news po ako sa'yo. Talagang matutuwa po kayo dito. Ganun ba, anak ko? Ano ang good news mo? Nakapasa ka ba sa exam? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Ang good news po, hindi na po kayo magbibigay ng 3,000 pesos sa akin. Nakatipid po kayo. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang kampyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is KZ Sandalan. Maabigyan kapusan, EDSI kayo namin na best friends.
kasama mo na nag-iisang sandalan mo sa radyo. KZ, sandalan, magandang umaga mga best friend. Kamusta ba kayo? Sabado na ngayon. Oo, September patuloy. October 7, 2017. Kamusta naman mga best friend? Lalo na kay Manong Driver. Ngiti-ngiti naman na dyan. Sige na, wag naman kayong maramot sa ngiti. Alam nyo, pwedeng panukli yan. Walang piso, ngitian mo. Pwede rin naman kiss pag 5 piso na yan. Ay, ako naman, Manong Driver. At sa ating mga tricycle driver din, hello po sa inyo. At sa lahat ng nakikinig sa atin sa Kalasyaw Public Market. Santa Barbara Public Market at sa lahat ng public market dyan. Public na public talaga tayo ngayong Sabadong ito. Mga best friend, ilang araw na lang. Halloween na. Akala nyo, Pasko na naman sasabihin ko. Excited na tayo sa Pasko. Pero sa Halloween, bakit hindi? O eto mga best friends, kung bibigyan ka ng pagkakataon, sino ang gusto mong artista na makasama sa Halloween? Bang-bang na yan! Mga best friend, text mo ako, sasagutin mo 0949-614-0306. O kaya naman, mag-comment ka doon sa ini-status ko sa KZ Sandalan page, best friend. Nandun lang yon. Kaya i-search, i-like at mag-comment ka na KZ Sandalan. At sa iyong mga pasandal, wag na wag mawawala. Mawala na ang lahat, makalimutan mo na ang lahat. Wag lang ang iyong pasandal. 0949-614-0306. Hintayin ko yan mga best friend Pagkatapos mo magluto, kaya isabay mo dyan sa niluluto mong burger at french fries. I-text mo na ako, mag-comment ka na. Wag mong kakalimutan. Ito po, si KZ Sandalan sa programang iChat. Makakasama nyo hanggang 2:00 ng hapon. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Matagal din nawala ng gana. Pinagmamasdan ang tumaraan. Lagi na lang matigas ang loob. Sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin. Palihim kang nasa yakap ko't lambing. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay sa'yo. Kung may darating man na umaga, gusto kita sanang muling marinig. Ngiti mo lang ang nakikita ko. Nauhin man ng silid, walang babantay sa'yo. Maging sino man sila, ikaw ang araw sa tag-ulan at sa maulap kong umaga. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang babantay
sila. Walang babantay sa'yo, maging sino man sila. Close your eyes, give me your hand, darling. Do you feel my heart beating? Do you understand? Do you feel the same? Am I only dreaming?
might never be a knight in shining armor. I might never be the one you take home to mother. And I might never be the one who brings you flowers. But I can't be the one tonight. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. I might never be the hand you put your heart in, or the arms that hold you anytime you want them. But that don't mean that we can't live here in the moment, 'cause I can be the one you love from time to time. When I first saw you from across the room, I could tell that you were curious. Oh yeah, girl, I hope you're sure what you're looking for, 'cause I'm not good at making promises. But if you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. And if you like cameras flashing every time we go out, oh yeah. And if you're looking for someone to write your breakup songs about, baby, I'm perfect. And baby, we're perfect. If you like causing trouble up in hotel rooms, and if you like having secret little rendezvous, if you like to do the things you know that we shouldn't do, then baby, I'm perfect. Baby, I'm perfect for you. And if you like midnight driving with the windows down, and if you like going places we can't even pronounce, if you like to do whatever you've been dreaming about, baby, you're perfect. Baby, you're perfect. So let's start right now. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, hinay-hinay lang sa mga desisyon. Baka magdulot sa iba ng konsumisyon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis,
Magpakatotoo, mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, pinaglalaruan inyong mga mata. Kumukuti-kutitap, bumubusi-busilak, ganyan ang indak ng mga bumbilya. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, pinaglalaruan inyong mga mata. Iba't ibang palamuti ating isabit sa puno. Buhusan ng mga kulay, tambakan ng mga regalo. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malundong sasabitin. Pumulupot-lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo pa ng candy, ribones, luces at uhitan. Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Tumitibok-tibok, sumisinok-sinok, wag lang malundo sasabitin. Pupulupot-lupot, paikot ng paikot, koronahan ng palarang bituin. Dagdagan mo ba ng candy, ribones, luces at guhitan? Habang lalong dumadami, regalo mo'y dagdagan. Bumukuti-kutitap, bumubusi-busila, ganyan ang kurap ng mga bituin. Kumikindat-kindat, kumukurap-kurap, koronahan mo ba ng palarang bituin? Maybe it's intuition, but some things you just don't question. Like in your eyes, I see my future in an instant. And there it goes, I think I found my best friend. I know that it might sound more than a little crazy, but I believe. I knew I loved you before I met you. I think I dreamed you into life. I knew I loved you before I met you.
Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman, nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin, ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang, nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Oo na, mahal kita, hindi mo ba ito naririnig? Oo na, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Eto ako, naghihintay lang sa'yo, hindi lalayo, kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay, kahit wala kang malay, na ako'y tahimik na naghihintay. Sorry naman, hindi naman ito sinasadya. Sorry naman, nahulog na lamang akong bigla. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan mga larawan mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo, bigla na lang ang puso ko'y nag-iiyo. Sorry, sorry naman. Sorry, sorry naman. Sorry naman. Alam ko na tayo'y nagkasundo, kaibigan, ang dapat na ituring ko sa'yo. Pinilit kong lumaban, pinilit lumayo, pinilit di tawagan ang bagong number mo. Bigla
laban, pinilit lumayo, pinilit wag titigan IG at FB mo. Bigla na lang umikot ang aking mundo, bigla na lang ang puso ko'y namingiyo. Sorry, sorry naman. Sorry, sorry naman. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tagal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 11:08 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, #1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Grandpa Shark, Grandpa Shark, Grandpa Shark. Let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt, let's go hunt. Run away, run away, run away, run away. Safe at last, safe at last, safe at last, safe at last. It's the end, it's the end, it's the end, it's the end. IFM ay aking best friend. We love golden chains, we love diamond rings. We could always gain them designer things. Versace, Prada, Rolex or Mercedes-Benz. The grind will never end. Oh, got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. We love traveling, we love catching flights. We'll do anything to be in paradise. Ibiza or Bahamas just to live the life. But it's you that makes me feel alive. Got my eyes on the prize, but it won't mean much without you by my side. Yeah, we all fantasize about our cash going up, but your love ain't got a price. With you, I'm tryna kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Flip this thing up. Yeah, we flip this thing up. Kick it, kick it, kick it. With you, I wanna kick it, kick it. Spin it, spin it, spin it. Let's take the script and flip it, flip it. If I ever played them on the lotto, I'd still want you with me here tomorrow. Lead me to your love and I would follow. Then I'll be a winner wherever I go. Kick it, kick it, kick it. With you I wanna kick it, kick it, kick it. Cause you turn up my spirit, spirit, spirit. Let's take the script and flip it, flip it. Mangusar kay CR, agmontay man kalbo, nayari ka? And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Abless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex
Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Plus Glass Group Corporation. They also offers processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa Subok Na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 11:16 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Di na kayang mapanggap ng pusong hirap. Bakit ngayon ko lang nalaman ang tunay na nararamdaman? Di alam ang gagawin, gusto ko sanang sabihin. Nasa loob na tong damdamin, kailan kaya maaamin? Hindi pa ba napapansin ang pusong may nalilihim? Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Yung tingin, paano ba maangkin ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw? Bakit di ko napansin na lagi kang nandyan? Bawat lingon iba ang hanap, ikaw pala'y nasa harapan. Kung pwede lang na maibalik ang bawat sakit na nagdaan, lagi ko sa iyong ipararamdam. Ang pusong di pa napansin ang tunay na nililihim. Kailan ba masasabi sa'yo? Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin ang siyang pinapangako ko'y tanging ikaw? Iba ang kaba na nadarama, lalo ngayong kaharap kita. Tanging hiling sa pag-amin, sana'y dinggin. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip. Bawat patulog ay ikaw ang panaginip. Tanging ikaw lamang ang laging nasa isip ko. Ang ngiti at yung tingin, paano ba maangkin ang siyang pinapangarap ko'y tanging ikaw?
dalaga na kundi dahil sa pag-ibig ay tinalikuran ko na sana. Dalaga na balak makasama mula sa simula hanggang sa magsipagtunugan yung kampana. Makasama ka na para bang tadhana at kamatayan lamang ang nag-iisang pintuan kung wala ka ang tadhana. Sadyang kahanga-hanga ibang mga babae sa mundo kinalimutan ko na parang masabi lang sa'yo na tapos na ang panghiginaw. Puso ko naghihikahos pagkat naliligaw. Ngayon paos na paos, nasa kasisigaw ng iyong pangalang laos, nasa kalilitaw. Ngunit bakit parang maraming nakatitig sa atin at parang hindi sila sang-ayon sa pag-ibig natin. Mahal kita kahit may pagkaalanganin, pagkat sabi mas mukha ka pang lalaki kesa sa'kin. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sapagkat gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. Kasi ikaw ang iniibig. Ikaw lang at wala nang iba. Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sapagkat gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. Kasi ikaw ang iniibig ko. Ang buhay parang dagat na kung saan lahat tayo nagtipon. Sa dami ng isda nakabingwit ako ng hipon. Hindi ka nang maganda pag hindi nakatalikod. Parang ipot ka ng ibon magpakipot. Hindi ka nais-nais pero hulog ka ng langit. Nakakaanti kahit puro kuto ka sa anit. Kalait-lait pero kahit upod ka ng pangit. Sa'kin mas kaakit-akit ka pa kapag natuto kang mag-ahit. Hindi ka man napiling, ikaw lang ang kapiling ko. Kahit hindi pilitin, ikaw ang pipiliin ko. Para kang rebisco, ang sarap na feeling mo. Ikaw ang namimiss ko mismo. At kung kasama ka, parang naglakad ng aso. Kaso date, paggalit si San Goku, parang kamo-kamo babe. Pero ika'y bituin kapag sa langit nakadungaw. Kahit parang in-between ka ng babae at bakulaw. Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sapagkat gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. Kasi ikaw ang iniibig. Ikaw lang at wala nang iba. Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag ang lahat. Marahil ikaw ang laging hinahanap. Ikaw ang laging hinahanap sapagkat gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. Kasi ikaw ang iniibig ko. Isang araw dumalaw sa'kin ang aking dating kasintahan. Ang sabi niya, uy meron akong nabalitaan. Nang ikwento niya ako'y napaisip. Sa pinapagtahimik ng sinabi, di yan tunay na pag-ibig. Ilang araw hinanap bago makita ang sagot. Kung tama ang hinana, ito'y mabisa na gamot. At nang aking inumin, saka ko lang naunawaan. Kayo mga nanghiya ako'y naloko lamang. Nilinlang, dinayak at inuto ng matindi. Ngayon ay pili ko na kung sinong kupal sa hindi. Ito ay pelikula na binuo patabingi. Isa kang malaking libag na sinubuot na pisngi. Alam mo, mukha kang tuhod na may bukol na may sugat na may nana. Ikaw ang dahilan kung ba't nasulat o harana. Para sa dalaga na kundi dahil sa gayuma ay pinaliguan ko ng bala. Hindi ko maipaliwanag. Hindi ko maipaliwanag. Ikaw ang laging hinahanap. Gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. Bakit talaga? Ikaw ang iniibig. Ikaw lang at Teka. Maliwanag na lahat. Ikaw ang laging hinahanap. Hindi ako makapaniwala sapagkat gising ko, ikaw ang nasa isip. Hindi kita hanggang sa panaginip. ay nako. Ikaw ang iniibig. Dahil sa Magandang gabi po, Tatay Kanor. Magandang gabi naman, Bitoy. Bakit ngayon ka lang? Bakit ka ginabi? Kasi po, Tatay Kanor, yung kaklase ko po nawalan ng 500 pesos. Ganun ba? So, tinulungan mo yung classmate mong hanapin ang nawawala niyang 500? Ha? Tama ba ako? Ay, hindi po, Tatay Kanor.
Inapakan ko po yung 500 pesos niya. Kaso, ang tagal niya po umalis eh. Kaya tuloy, natagalan din ako umuwi. Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is KZ Sandalan! Taray, ang sexy naman, no? Ay,
Hi, best friends! Kasama mo pa rin ako, KZ Sandala, na sa programang iChat. Tuwing Sabado yan, best friend, at 10 a.m. to 2 p.m. O, best friend, na pinag-uusapan natin ngayon, baka mabilaukan ka sa kilig. Dahil kung bibigyan ka ng pagkakataon, sinong artista ang gusto mong makasama sa Halloween? Diba? Uy, ang tagal ng natin, celebration natin ng Halloween, halos 1 week, 4 na araw dahil papatakya ng Thursday. Diba? Kaya naman, best friend, text mo na ako sa sexing. Sagot mo, 0949-614-0306. So, kaya naman sa ating FB page, KZ Sandala, na sino ba yung gusto mong katakutan? Sana pwede yun, no? Lahat tayo bibigyan ng pangarap ka na lang ba? Eto, si Linsol Estacio. Sabi niya, good morning, Ate KZ. For me, ang gusto ko nga makasama pag Halloween ay si Angel Locsin. Dahil siya po ay beautiful at magaling umarte. Greet ko po ang aking ever dearest husband, Ken Gisol. Ganon din sa mama namin, Virgie Salinas. Likewise to Eileen Dancel, Beth Oraza, Jomar Peralta, Ate Merly Espino and family, Sama Malikdem and Elena De Vera at Rolly Balcam. Sabi ni Linsol Estacio. Ito si Ramon Bautista na nakikinig palagi sa atin. Good morning, Ate KZ. Habang nakahiga, nakikinig ako sa programa Yo Pakisandala, mga kapatid ko dyan sa Pilipinas. Pakiplay ng pakiplay, Ate KZ, ang paborito na tugtog yung Faded. Maraming salamat po. At naman, hi Ate KZ Sandala, na pala kami dito sa Maasin na si ate ko Janelle at Kuya Joy at yung dalawa kong pamangkin at si mama ko na naliligo habang kinig kami sa'yo. I miss you, Ate KZ Sandalan. Ako yung pumunta dyan na naka-violet at yung may kasamang dalang gift binigay ko kay Ate Ella. Hi! Ikaw pala yun ay best friend. Miss you too. Sa mga best friend natin, maaari kayong pumunta dito kung gusto ninyo. Pwede naman. Ano ba kayo? Walang oras at panahon. Hindi, joke. 8 a.m. to 5 p.m. po ang parang ospital, no? Ang visiting hours natin. Punta lang po kayo, MH Del Pilar, Marigold Building, mga best friend. Ito si Nitch. #iChat. Good morning, best. Ang gusto ko makasama, best, is si Angel Locsin. Kasi super idol ko talaga siya. Pabati kami dito sa Kitega ng mga tarama. Best na nakikinig. Sana nakikinig ng IFM. Thanks, best. Walang anuman, best friend Niche. Ito si Linsol. Sabi niya, good morning. Gusto ko pong makasama sa Halloween ay si Angel Locsin. Ay, oo. Ito na pala yung kanina. Ulit-ulit, KZ. Ako marami kung gustong kasamang artista. Umpisahan na natin si Andre Paras. Oo talaga, super ko yan ideal natin yan. Uy mga best friend, hindi lang mga Pinoy. Pwede rin naman kung gusto mo superhero o gusto mo yung mga artista sa ibang bansa. Pwede rin naman yan na best friend. Kilig na kilig ka sa Halloween, ibang-iba. Ay nako, kapag ganyan, alam nyo, lahat tayo excited sa Halloween na yan. Kaya naman best friend, text mo na ako. Sino yung gusto mong celebrity makasama sa Halloween, sa darating na Halloween? Babae man yan, lalaki man yan, ano man yan. Sige, go, go, go. 0949-614-0306. So kaya naman sa ating FB page, KZ Sandalan. Uy, sa mga pasandal mo, wag na wag mong kakalimutan yan. Makakalimutan mo na si Jeff, diba?
Ayan, tuloy. Sa iyong mga pasandala, 0949-6140-306. O kaya naman, sa ating KZ Sandalan page, 2 letra lang yan, best friend. Wag mo nang kakalimutan. I-like, i-search, at mag-comment ka na ng sagot mo dyan. Best friend, ikaw yung nakikinig sa number 1 best friend radio station mo, 104.7 IFM Dagupan, Dugatan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. 369, the goose drink wine, the monkey chewed back on the street car line. The line broke, the monkey got choked, and they all went to heaven in a little rowboat. Clap, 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 snap, clap, pat, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Okay. IFM ay aking best friend. Young Money. Voy tratando de buscar la situación perfecta, no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós, kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you'll find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires
marchas atrás. Bésame, no hay más. Si nos gusta, no te asustas. Esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship sink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby gat, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, lick, on his lip, lip. I think he's tryna hit your nick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, alam mo yung drawing? Kayo yun eh. Drawing lang, as in, malayong magkatotoo. Ah, ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6! Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6, bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6, basta Bugalyon, serbisyong champion, One Bugalyon! Anong oras na? Ay, 11:43 na. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Na ng Disyembre, wala pa akong regalo. Ubos ang pera,
butas ang bulsa, paano na to? Nalibot na ang bawat mall at shopping center, walang makitang pwedeng mahingi na libre. Minamahal ko, pagbigyan sana ako. Kung pwede lamang ang gagawin ko para sa'yo, sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan ako'y magpapamisa, buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo. Nung dating Christmas, kahit papano meron akong regalo. Ngayon mahirap, maraming gastos, kapos pa ang sahod ko. O sana'y maintindihan mong aking kalagayan, ang ninanais lamang ay iyong kaligayahan. Labas sa gastos, lahat ay gagawin ko. Kung pwede lamang para sa Christmas, itong alay ko. Sasama kita sa simbang gabi at noche buena, magkakaroling ako sa inyo hanggang umaga. Sa araw ng Pasko, ipapasyal kita sa luneta. Itong alay ko, isasama kita, bumisita sa aking ninong at ninang, hahanapin ang mga kamag-anak na balikbayan. Lahat ng pasalubong nila, ibibigay ko sa'yo. Sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan, ako'y magpapamisa, buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo, para sa'yo. Maligayang Pasko. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love, with a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take wings like a sparrow. But that's life, we'll take each day as it comes, never leaving the crumbs for tomorrow. As for me, all of my days, I will spend them all with you, loving you with love to last a lifetime. If we all could leave something lasting behind to be remembered by,
Sana ako'y mahal na rin. Ang aking hiling sa mga bituin, pakiusap ko ay tinggin. Sana'y haplusin at tanggapin ng puso mo kay hirap abutin. Hindi naman ako ang laman ng pangarap mo. Imposibleng ibigin mo, pagkat di ako ang gusto. Sadyang napakasakit malaman ang totoo. Ibubulong ko na lang sa hangin ang laman ng aking puso. Ang aking hiling sa mga bituin, sana ika'y makapiling sa paghimbing at sa pag-ising. Sana ako'y mahal na rin. Ang aking hiling sa mga bituin, pakiusap ko ay tinggin. Sana'y haplusin at tanggapin ang puso mong kay hirap abutin. Lagi na lang ako nangangarap ng gising, nakatulad at malayo ang tingin, kinakausap ang mga bituin. Aking hiling sa mga bituin, sana ika'y makapiling sa paghimbing at sa pag-ising. Sana ako'y mahal na rin. Aking hiling sa mga bituin, pakiusap ko ay tinggin. Sana'y haplusin at tanggapin ng puso mo kay hirap abutin. I met you in the dark, you lit me up, you made me feel as though I wasn't enough. We danced the night away, we drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you, I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know, 'cause I played it cool and I was scared of letting go. I know I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Say you won't let go, just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll
thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you, now everybody knows that it's just you and me till we're gray and old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Oh, just say you won't let go. Okay, sound right ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga. Alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 11:59 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, na best friends sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax. The sound of the nation. Mabuhay Pilipinas, tanghali po ng Sabado mga kasama. October 7, 2017. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa ating mga balita ngayong pong tanghali, nananatili sa ospital ang ilang biktima ng sumabog na tangke ng tubig sa Barangay Muzon sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa interview ng RMN kay SJDMB Public Information Officer Roland Soriano, sinabi nitong nakalabas na lahat sa pagamutan ang mga nagtamo ng minor injury at ilang pasyente na lamang na may serious injury ang naiwan. Ayon kay Soriano, hindi pa rin nila natutukoy ang dahilan ng pagsabog ng water tank kung saan 4 ang namatay at higit sa 40 ang sugatan. Anya, bubuo na ng investigating task force ng lokal na pamahalaan para mag-imbestiga at hindi na maulit ang nasabing trahedya.
hindi pa ho namin ma-determine na talaga kung ano po yung cause ng pagsabog. Pero yun nga po, yung sa pagbubuo po ng task force ay talaga pong lahat po ng angulo ay titignan. Maging yung sa design, yung sa pag-build, pag-extend ng another 2 feet ay talaga pong historyhin talaga mabuti para maging patas naman po. Oo. Bukod dito, aaralin din ng San Jose del Monte, Bulacan Public Information kung papaano nila mare-regulate ang pagtatayo ng water tank sa mga residential area. Lahat po ng mga tangke doon, all over the 59 barangays ay pinag-uutos na po na masuri po para hindi na po maulit yung ganyung incident. At saka po doon sa ating mga batas ay tinitignan po kung ano yung posibilidad na po pwedeng magawa upang itong mga ganitong mga pagtatayo sa mga residential areas ma-regulate. Ang nasabing tangke ay nagsusupply ng tubig sa buong barangay ng Muson. Samantala, Mayor Lopez hindi binigyan ng special treatment ng PIDEA. Sa detalye si Radjuman Rosyoko ng RMN Gensan. Walang naging problema sa unang gabi ni maasim Mayor Anisito Lopez sa detention cell ng Philippine Drug Enforcement Agency. Ito ang sinabi ni PIDEA 12 Regional Director Gil Cesario Castro. Sinabi nito na walang special treatment na binigay ang kanilang tanggapan sa nasabing alkalde. Kinumpirma din ni Castro na may nakatukang operatiba ng PIDEA na nagbabantay kay Mayor Lopez sa lock-up cell simula pa kahapon. Napag-alaman na dagsa simula kahapon ang mga kamag-anak at supporters ni Mayor Lopez sa tanggapan ng PIDEA para damayan ang alkalde, pero pagsapit ng gabi, hindi na sila pinayagan pa na tumagal dahil na rin sa ipinatutupad na security ng PIDEA. Samantala, isinailalim na kahapon sa drug test si Mayor Lopez, pero sinabi ni Castro na hindi pa nakarating sa kanyang opisina ang resulta ng drug test. Sa Lunes ng umaga ay nakatakdang sasampahan na ng kasong paglabag sa Section 10, 11 at 12 ng RA 9165, ganun din ng RA 10591 ang alkalde. Mula rito sa General Santos, ito si Rose Tabausari Syoko, ang inyong radyoman sa DXMD RMN Gensan, Tatak RMN. Sa kaugnay na balita, mga kasama, sumuko kay Senator Manny Pacquiao ang mayor ng Maasim, Saranganes, si Mayor Aniceto Jojo Lopez kahapon sa mansyon ng senador sa Block 8 Salvanes Street, Barangay City Heights, General Santos City. Ni-raid ng mga operatiba ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA ang Seaside Rest House ni Lopez sa Lumasal Village, Maasin kahapon ng umaga, kung saan nakumpiska nila ang 5 million pesos na halaga ng pinaghihinalaang shabu, isang mini shabu laboratory equipment, green book na naglalaman ng mga transaksyon ng illegal na droga na kinabibilangan ng mga politiko at negosyante. Matapos ang nangyari ay turnover ni Pacquiao si Lopez sa kay PIDEA Director General Aaron Aquino. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Nationwide, the sound of the nation. Sa kaugnay pa ring balita, malinis ang konsensya ng aming pamilya. Itong taas-tahasang sinabi ni Mrs. Heidi Lopez sa kabila ng isinagawang raid sa kanilang bahay kung saan nakuha ang 1 kilo ng shabu at umano'y green book na naglalaman ng mga katransaksyon sa droga ni Maasim Sarangani Mayor Aniceto Jojo Lopez. Sa exclusive interview ng RMN kay Mrs. Lopez, itinanggi niyang sa kanila ang mga nakuhang droga, baril at mga pampasabog sa kanilang bahay. Alam ko, strong person siya. At saka malinis naman yung konsensya niya na lahat na karatan sa kanya talagang negative. Anya anumang oras, handa ang kanilang pamilya na magpa-drug test. Kaya nga sabi ko nga on the spot nga pwede kami, kahit pa may pamilya pa, hindi lang si Mayor, lahat kami. Para mapatunayan talaga, o kahit na isang botil na shabu, wala sa bahay namin. Samantala, nilinaw ni Mrs. Lopez, hindi tumakas ang kanyang asawa noong araw na isagawa ang drug raid at caretaker lamang nila ang naiwan sa kanilang bahay. Yung sinasabi nila tumakas, hindi tumakas si Mayor. Clarification na, this is only for clarification. Si Mayor po hindi tumakas, hindi siya tumakas. Yung pag-search sa bahay namin, wala talaga kami. Wibis ng umaga, after ng duty niya, pumunta na siya ng Gensan kasi may hinahabol din siya na appointment. Nag-search warrant sila madaling araw ng Biyernes. Wala kami doon. Sa ngayon ay nakakulong si Mayor Lopez sa detention cell ng Philippine Drug Enforcement Agency, Region 12.
Philippine Standard Time, 12:05 ng magandang tanghali. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Sa ibang balita, US Homeland Security tiniyak ang pakikipagtulungan para matunton ang nakatakas na hazing suspect. Detalye ng balita mula kay Radyoman Joyce Adra. Tiniyak ng US Department of Homeland Security ang pakikipagtulungan sa mga otoridad sa Pilipinas para sa pagpapareport kay hazing suspect Ralph Trangria. Si Trangria ay isa sa mga pangunahing suspect sa pagpatay kay Horacio Castillo III ay lumipad kay Makailan patungo ng Chicago. Kasama ni Trangria na lumabas ng bansa ang kanyang ina na si Rosemary. Lumipad patungo Amerika ang mag-inang Trangria noong September 19, 2017, isang araw bago makapagpalabas ang Department of Justice ng Immigration Lookout Bulletin laban sa mga suspect sa pagpatay kay Atio. Ayon kay Justice Secretary Vitaliano Aguirre, nagparamdam na ang Homeland Security ng Estados Unidos nakikilo sila sakaling hilingin ng Pilipinas ang pagpapareport sa mag-inang Trangria. Sa pamamagitan ng Globe Telecom, kasama mo sa Department of Justice, Radyoman Joyce Collantes Adra, DCXL 558, Tatak RMN. Samantala, nilikhang Presidential Anti-Corruption Division walang kapangyarihan laban sa mga constitutional bodies. Sa detalye si kasamang o si Radyoman Grace Mariano. Binigyan din ni Senate Minority Leader Franklin Drilon ang nilikha ni Pangulong Rodrigo Duterte na Presidential Anti-Corruption Commission ay walang kapangyarihan laban sa mga constitutional bodies tulad ng Judiciary at Ombudsman. Ayon kay Drilon, limit lang ang trabaho ng nabanggit na komisyon para tulungan ang Pangulo na mag-imbestiga o magsagawa ng pagdinig ukol sa mga kasong administratibo na may kaugnayan sa korupsyon at mga katiwalian sa executive branch. Paliwanag ni Drilon, hindi maaaring lumabas sa executive branch ang aksyon ng nasabing komisyon. Ito anya ay dahil lalabagin nito ang core principles ng independence at checks and balances na itinatakda ng konstitusyon. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak Aremen. Samantala, ginit ng Magnificent Seven sa Kamara na labag ang binuong Presidential Anti-Corruption Commission o PACC ni Pangulong Duterte. Sinabi ni Albay Representative Edsa Lagman, nilalabag ng PACC ang Republic Act 6770 o ang Ombudsman Act of 1989. Paliwanag nito, labag sa batas ang PACC dahil dinuduplicate nito ang kapangyarihan at pinanghimasukan nito ang trabaho ng Ombudsman na imbestigahan ng mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Ang Ombudsman ngayon ay kasalukuyang nag-iimbestiga sa bilyones na bank accounts umano ng Pangulo at ng pamilya nito. Ayon pa kay Lagman, dahil sa investigasyon sa bank accounts ng Pangulo, nilikha ng may kahinaan ang PACC, bunsod ng ito ay binuo lamang ni Duterte para balikan at gantihan ang Ombudsman. Samantala, dating CHR Chief Eta Rosales tinawag na lawless element ni si President Duterte. Sa detalye si Radyoman Mike Guyagoy. Tinawag ni dating Commission on Human Rights Chief Eta Rosales na lawless element na nasa Malacanang si Pangulong Rodrigo Duterte. Tawag ni Rosales ang pahayag bilang reaksyon sa paglikha nito ng isang komisyon na mag-iimbestiga sa mga kaso ng corruption laban sa mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay Rosales, isa na naman itong pag-ooperate sa labas ng batas ng Pangulong Duterte at isa rin anya itong mockery of the law. Dinagdag ni Rosales na kung ang pakay ni Duterte ay imbestigahan ng Ombudsman, dapat hayaan ito ang panloob na mekinismo ng anti-graft body para sa sariling pag-iimbestiga sa kailang mga kasamahan na sangkot sa matiwaling gawain. Dahil dito, hinimog ni EPA maniniwala sa diwa ng rule of law at pananaig ng democratic rights na manindigan at hindi magpakita ng takot.
Kasama mo sa Quezon City, Rajuman, Mike Guyagoy ng DZXL 558, Tatak, RMN. Samantala, Senator Soto, hindi papayag na alisan ng pondo ang Oplan-Tokhang. Detalye mula sa Senado, Rajuman Grace Mariano. Hindi papayagan ni Senate Majority Leader Tito Soto III na magtagumpay ang opposition senators na alisan ng pondo ang Oplan-Tokhang ng Philippine National Police. Tugon ito ni Senator Soto sa pahayag ni Senator Bam na harangin ang 900 million pesos na proposed budget para sa Oplan-Tokhang. Hindi kumbinsido si Senator Soto sa iniaangal ng mga kritiko ng Administrasyong Duterte na hindi epektibo ang war on drugs. Gate ni Soto, successful ang kampanya laban sa illegal na droga ng gobyerno kumpara sa mga nakaraang administrasyon na ayaw man lang itong hipuin kahit pa ito ang totoong problema sa bawat lansangan sa bansa. Nilinaw naman ni Soto na bukas ang kahit na sinong senador na maghain ang kanyang pagtutol sa ilalaang budget para sa Oplan-Tokhang at kakailanganing idaan sa botohan kung hindi nila ito mapagkakasunduan. Kasama mo sa Senado, Rajuman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, RMN. Samantala, nagtalaga na ang pamunuan ng Armed Forces of the Philippines ng bagong pinuno ng Joint Task Force Marawi. Ito'y sa katauhan ni Major General Danilo Pamunag. Isinagawang turnover ceremony kahapon sa mismong main battle area kung saan pinangunahan ito ni Armed Forces Chief General Eduardo Anyo. Si Pamunag ang pumalit kay Major General Rolando Bautista na ngayon ay umupo bilang bagong hepe ng Philippine Army. Sinabi ni Bautista na saludo siya sa kakayahan ni Pamunag na namuno sa grupo na kanyang katuwang sa pagmamando sa bakbakan sa main battle area sa Marawi. Si Pamunag ang nanguna sa military operation sa 2013 Zamboanga Siege at naging pinuno rin sa Joint Special Operations Group na binubuo ng Elite Force. Samantala, ilang kalsada isasara bukas dahil sa convoy dry run kaugnay ng ASEAN Summit na idaraos sa bansa sa susunod na buwan. Detalye ng balita mula kay Rajuman Angel Ronquillo. Paalala sa mga motorista dahil isasara pansamantala bukas ang ilang kalsada sa kahabaan niya ng Rojas Boulevard patungo ng Buendia. Ayon sa MMDA, ito ay bahagi ng paghahanda sa upcoming 31st Association Southeast Asian Nations ASEAN Summit na idaraos sa bansa sa susunod na buwan. Kabilang sa mga isasara bukas October 8, Linggo, simula alas 2 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi ang CCP Complex sa nadeklarado bilang ASEAN Delegate Zone. Partikular ang kahabaan ng Rojas Boulevard southbound lane mula P. Burgos patungo ng Buendia. Ito ay upang bigyan daan rin ang ensayo ng mga susali sa parade at landmark lighting. Samantala, sarado din sa daloy ng trapiko ang southbound lane ng Subic-Clark Tarlac Expressway o SETEX. Gayon din ang NLEX at EDSA mula alas 6 ng umaga hanggang alas 10 ng umaga. Inaasahan tatahaki ng convoy ang Pampanga na daraan sa SETEX, NLEX sa dalawang innermost lane ng EDSA. Kasama dyan ang Skyway patungo naman ng Conrad Hotel. Ipapatupad ng PNP ang stop and go scheme habang dumaraan ng VIP at ASEAN delegates. Kasama mo sa MMDA, Rajuman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak, RMN. RMN News, Sports News. Sa ating sports, Azcal's coach Thomas Dooley may plano na kung sinong ipapalit para sa injured na si Manny Ott sa Azcal's lineup kontra Yemen. Detalye ng balita mula kay Rajuman Erel Kabatbat. Posibleng sumandal kay James Young husband o Paul Mulder si Philippine Azcal's coach Thomas Dooley para sa importanteng laban nila sa Martes. Ayon kay Dooley, masyado pang maaga para maging pinal ang kanyang lineup pero sa ngayon ang dalawang veteranong Azcals ang pwede niyang ipalit sa pwesto ni Manny Ott na nagtamo ng MCL injury noong Miyerkules. Pwede rin daw bumaba si Phil Young husband para makapagpasok pa isang midfielder kung kinakailangan. Sabi pa ni Dooley, may hanggang Lunes pa ng gabi niya pwedeng pag-isipan kung ano magiging kamando ng kupunan sa kanilang rematch sa Yemen sa group stage ng 2019 Asian Cup qualifying tournament. Sa kanilang huling laro sa Panad Stadium sa Bacolod City, nagtabla ang Azcals at Yemen sa score na 2-2. Kasama mo sa Doha, Qatar, Rajuman Erel Kabatbat ng DZXL 558, Tatak, RMN.
Balita sa Ibayong Dagat. Balitang abroad mga kasama, umabot na sa 22 katao o tao ang namatay matapos ang pananalasa ng Tropical Storm Nate sa Central America na kasalukuyan ng patungong Estados Unidos. Inaasahang magiging hurricane ng Tropical Storm Nate sa oras na maglandfall ito sa US sa hilagang bahagi ng Gulf of Mexico. Nagbabala naman ang US National Hurricane Center na posibleng hurricane condition sa Yucatan Peninsula sa Mexico. Mababatid na 11 katao na ang naitalang patay sa Nicaragua, 8 sa Costa Rica, kabilang 3 taong gulang na bata, habang 3 naman sa Honduras, habang 30 tao naman ang naitalang nawawala sa 3 nabanggit na bansa. At yan po mga balita ang imputanghali ng Sabado. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Radyoman Conde Bata. At Radyoman Rhea Mamogay. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang mga nagbabagang balita sa buong bansa ay hatid sa IFM ay aking best friend. Akilad inuman, sa ilabay to pulutan, nayari ka. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the 2nd floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoo Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, 12:20 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. My girlfriend's bitching 'cause I always sleep in. She
My neighbor told me that I got bad brains, but I'm alright though. Yeah, we'll be alright though. 'Cause we're the kings and the queens of the new broken scene, and we're alright though. They say we're losers and we're alright with that. We are the leaders of the now coming back, but we're alright though. We're alright though. Yeah, we're alright though. We're alright though. We are the kings and the queens of the new broken scene. Yeah, we're alright though. We're gonna be I was doing just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but I'm okay. Hey, you tell your friends it was nice to meet them, but I hope I never see them again. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls. Now you're looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't never getting older. We ain't never getting older. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane. Stay and play that Blink 182 song that we beat to death in Tucson. Okay. I know it breaks your heart. Moved to the city and I broke down crying. 4 years, no calls. Now I'm looking pretty in a hotel bar, and I can't stop. No, I can't stop. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of the mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. We ain't never getting older. We ain't never getting older. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Bite that tattoo on your shoulder. Pull the sheets right off the corner of that mattress that you stole from your roommate back in Boulder. We ain't never getting older. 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 We ain't never
best friend. Bakit ba sa tuwing Pasko'y sasabi mga narinig iba't ibang awit? May mga pamaskong awitin nagsasabing Pasko'y ipagdiwang natin. Kung mayroong problema, kalimutan mo na. Dahil laging may bukas at pag-asa.
Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage sa may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Ano ang pangatlong kumain, Mint Mangmoy? Kumain number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga, minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. On board is KZ Sandalan. Yon mga best friends, nakakain na ba kayo? Kasama nyo pa rin nag-iisang KZ Sandalan hanggang alas 2 ng hapon dito sa programang iChat tuwing Sabado yan, best friends. Tayo ang magkakasama. Kaya naman best friend, kinig ka na. Uy, ang ating natanong ngayong tanghaling ito, ngayong Sabadong ito, kung bibigyan ka ng pagkakataon, sino ang gusto mong artisang makasama sa Halloween? At bakit? Ikaw At sabi niya sa ating text line, #IFM, hi Ate KZ Sandalan, ang like ko makasama po ay si Paulo Avellino at si Kuya Dado Cancionero. Ay! Sige, masabi nga yan. Eto si Rosaline. Hello po, good AM po Ma'am KZ. Gusto ko pong makasama ay si Mayna Mendoza. Pasandal ako dito sa bahay, ako lang mag-isa. Umalis yung anak ko, kanina pa akong nakikinig. Lagi ako nakatutok sa IFM. Ma'am KZ, pa-play yung Perfect by Ida Sheeran. Kagabi, hinihintay ko, hindi nyo na-play. Sige, try natin best friend Perfect lang ba gusto mo? Sige, try natin. Mga best friend kayo, sino ang gusto nyong artistang makasama? Hindi naman kinukulong ko kayo sa isang artista lang. Pwede gusto nyo buong Star Magic. Lahat. O diba sa mga kalalakihan, ano yan? Liza Soberano. Siguro kahit babae, gusto ang Liza Soberano. Siyempre, nandyan din yung Miss Universe sa Pia Words ba? Ang saya siguro nun. Kasama mo ang mga nagseseksihan, naggagandahan. Kaso pag Halloween, madilim
Medyo doon na lang kayo sa maliwanag, best friends. Sino pa ba magandang kasama na artista? Ako yung yung gumanap na Spider-Man. Crush ko rin yan. I forgot the name. Basta yung foreigner yun gumanap na Spider-Man. Ang pogi-pogi. O ikaw, best friend, sino ba yung si Empoy? Bagay na bagay sa Halloween. Dahil hindi ka matatakot, matatawa ka, sasakit ang panga mo, pati ang tiyan mo, kakatawa kay Empoy. O, diba? Sa Halloween, best friend. Ikaw, sino bang gusto mong kasama sa Halloween, sa darating na Halloween, kung bibigyan ka ng chance na mamili? Daniel Padilla. Ay! Sino, best friend, ang ninanais mo at gusto mong makadate sa Halloween? Text mo ako 0949-614-0306 o kaya naman sa ating FB page KZ Sandalan. Sa iyong mga pasandal, huwag mong kakalimutan 0949-614-0306 at sa ating FB page KZ Sandalan. Hi po, ate ganda, good afternoon. Kain po tayo. Ikaw po, ate. Oo, tapos na ako. Uy, anong oras na? Mag-aalauna na, di pa kayo kumakain. Grabe naman mga best friend. Kain na kayo. Eto, sabi niya si Pokwang po. Ay, gusto ko rin yan para tawa-tawa lang, puro lang tayo tawa. At saka gusto ko din, ang dami ko ng kadate. At saka gusto ko din si Alden Richards. Diba, best friend, ikaw? O, bahala ka na sa sagot mo. Isend mo na yan sa akin, ha? At kasama mo ako, nag-iisang sandalan mo sa radyo. KZ Sandalan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. You know just what to say. Things that scare me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. I tasted you. Don't need the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Know just how to make my heart beat faster, emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. I tasted you. Don't need the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Yeah, I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Ooh, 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 ooh. Na, na, na.
that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. IFM, aking best friend. I found a love for me. Well, darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Pisces, maging honest ka, best. Madami kang kasama.
Pinag-uusapan ka naman nila kapag wala ka. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alamino City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatarem and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Anong oras na? Ay, at 12:50 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Di na kita mahal. Yan ba ang nais mong marinig? Sa hangin nakasandal, nagpabadya ng huling halik. Paano na ang mga gabi kung di ka katabi?
nasasaktan. Ikaw man ang nasasaktan, hindi na kita. IFM ay aking best friend. I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. If we could just get to it, I know we could break through it. I gave my all, but I think my all may have been too much. 'Cause Lord knows we're not getting anywhere. Seems we're always blowing whatever we've got going, and it seems at times with all we've got, we haven't got a prayer. Times never last for long. Where are we going wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? To make the magic last for more than just one night. I know we could break through it if we could just galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating,
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing, tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, scanning standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes. Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa iyo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nanangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 102 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. When love is new and the world is out reaching for you, we try hard to hold it all in our hands, but it slips through like soft drifting sands. But drying the tears can build it all like new. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever,
to tell you the things I knew. Now it's clear that the moment we searched for is here, and counting the years is all I want to do. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love for you. Hold me as close as love will allow, until all your fears are gone. What has all passed is over now. I'm here with you. I'm here with you. I'm holding on. I'm holding on. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love for you. Now and forever, remember the words from my heart will always be true. Now and forever, together, and all that I feel is my love. IFM ay aking best friend. Minsa'y pinagtagpo, ngayon'y magkalayo. Ngunit di papatalo, sundin lang ang puso. Di kailangang pilitin, mas kailangang piliin lang natin tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may paghari. Magkaiba man ang mundo, walang bumagyo, ikaw pa rin at ako. Tayo'y magkatabi, ngunit sa ating panaginip lang. Sa bawat araw at gabi, ala-ala ayoko at ikaw. Pero huwag kang mabahala, ako'y umiling na sa tala. Sa huli tayo. Kahit ano man ang mangyari, sa dulo laging may baghari.
That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. Naksawan ka lang labir-labir? Si Kato, text sa text, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. A-Bliss Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at A-Bliss Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in A-Bliss Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 1:12 na. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. If you search for tenderness, it isn't hard to find. You can have the love you need to live. But if you look for truthfulness, you might just as well be blind. It always seems to be so hard to give. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. I can always find someone to say they sympathize if I wear my heart out on my sleeve. But I don't want some pretty face to tell me pretty lies. All I want is someone to believe. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever heard, and mostly what I need from you. I can find a lover, I can find a friend, I can have security
me with promises again. I know. When I'm deep inside of me, don't be too concerned. I won't ask for nothing while I'm gone. But when I want sincerity, tell me where else can I turn? 'Cause you're the one that I depend upon. Honesty is such a lonely word. Everyone is so untrue. Honesty is hardly ever had, and mostly what I need from you. May gusto ka sa'king mahal, may balak kang agawin siya. Itsura pa lang, sa'kin lamang ka na, akitin mo siya, siguradong magwawagi ka. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa'kin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Ikamamatay ng puso ko pag sa akin inagaw mo siya. May pakikilala ako sa'yo, kasing kisig ng mahal ko. Siya na lang ang ibigin mo. Nakikiusap ako sa'yo, nagmamakaawa. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang siya. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal. Alam kong kaya mong paibigin siya, sa'kin maagaw mo siya. Pakiusap ko sa'yo, magmahal ka na lang ng iba. Kunin mo na ang lahat sa akin, huwag lang ang aking mahal.
IFM ay aking best friend. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na balik may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit na nasasaktan ang puso ko. Wala na akong maisip na mas madali pang paraan. Pag nagkita kayo, pakisabi na lang. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Umiibig ako. Lagi siyang naririto sa puso ko. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Pwede ba mahal ko siya? Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi huwag siyang maalala. Di ako umaasa. Alam ko ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Mahal ko siya. Ganun pa man, pakisabi. IFM. Class, good morning! Good morning, ma'am! Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Dali po, ma'am. Baka masagasaan ka. Ang classic talaga. Classic. On board is KZ Sandalan. Panes! Oh, sexy na ngayon! Sinong panes? Grabe ka ha. Mga best friend, hi po. Ella Lambingera. Yun, kasama natin ngayong hapong ito. Kamusta ka naman? Kere Bam Bams. Ikaw, puting-puti ka ngayon. Nakapaglaba ka ba? Alam mo naman, pati balat ko. Kulang na pala sa dugo.
Grabe ka. Ano ba ipapayo mo sa mga best friend natin dyan Na ano? Kulang sa dugo. Ikaw ba? Sapat ang dugo mo? Feeling ko sapat naman. Feeling mo? Dapat hilo-hilo? Hindi naman. Dapat magpa-check up sila regularly, mga best friend. Para sa ganun, mabantayan yung katawan ninyo. Huwag yung huwag yung iti-take for granted. Talaga? Oo, buhay ang nakataya dito. Bukod sa bantayan ng puso, kailangan bantayan din ng ating mga katawan. Ayan ko puso. Uy, best friend, eto, pinag-uusapan namin. Kung bibigyan ka ng pagkakataon, sino yung gusto mong artistang makasama sa Halloween? Bakit Halloween? Pwede namang Christmas na lang. Ayaw natin lampasan yung mga happenings. Ikaw naman masyadong excited. Sige. Kasi best friend, di ba, tagal-tagal, 4 days wala silang pasok. Oo. Siguro si JC De Vera. Wala. Tapos si wait lang si Zanjo Marudo. Gusto ko rin. Yun lang. May girlfriend ba siya ngayon? Text ko, wait lang. Ang landi-landi sa Instagram. Sige. DM mo. I-DM ko siya para sa'yo. Ikaw ba? Ako gusto ko si John Lloyd Cruz. Para sa lahat, si Piolo Vasco. Grabe ka. Para sa lahat ulit. Grabe, meron pa pala. At si Kathleen, si Maine Mendoza daw gusto niyang makasama. Wow. Ako, kilala mo si Andre Paras. Oo, kilala ko. Hindi siya masyado kasikatan, pero sana wag na siyang sumikat lalo. Bakit? Para kayang abutin. Grabe ka. Hindi, yun? Funny person yun. Diba? Nasa yun. Kasi bukod sa pogi siya at matangkad siya, funny pa siya. Tama. Empoy, gusto mo? Pwede. Bet ko. Halloween. Oo. Kasi without costumes. Without pretending and everything. Pwede. Sabi nga nila, the new pogi, is funny. Is the new pogi. Uy, plus na lang kung funny na. Pogi pa. Oo, pwede na yun sa akin, Empoy. Pero yung pagbabae naman, sinong gusto mo? Pagbabae, gusto ko si Liza Soberano. Diba? Yan din mga sagot nila. Liza. Ganda ever. Alam mo, diba? Parang isipin mo, ang Liza Soberano ba, may insecurities pa? Oo nga. Parang ikaw na ang epitome of beauty and everything. Ano daw? Epitome? Diba? Pag sinabing ganda, equal sa Liza Soberano na True agad lale. yan. Pero may hawig siya kaya Miss Universe Philippines, kaya Rachel Peters. Talaga ba? Oo. Ako para sila ng hubog ng hubog? Ganda epitome. Hubog ng ganda. Ganda in fairness. Paano pag naging kamukha natin sila? Ay, grabe ka. Ganda. Naginip ng gising. Tulog ka ba? Ella Ford ka na. Grabe ka. Ella Ford. Ikaw. KZ Sandalan Ford. Lahat na lang Ford, no? Grabe ka. Nagpalit ako kay Ford. O gusto mo, Ella Munoz. Ano yan? Hindi ko kilala yan. Si Munoz. This is my body. I will do everything I want. My life, my rules. Wala ba? Nakakatakot ka naman, Michelle. Alam mo na, ha? Uy, susunod na ako. Programang Highway 1047. Alas 2 po yan hanggang alas 6 ng gabi. At ako naman po, exit na. Sa Monday po, magkakitaan tayo at magkarinigan sa programang Bullseye, your daily top 10 countdown with Tita Ronnie at ang programang Icon of Fashion sa 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Ayun. Ang nakasama nyo, KZ Sandalan, dito sa IFM. Ang best friend mo. Dugatan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Have I told
you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh, the morning sun and all its glory greets the day with hope and comfort too. You fill my heart with laughter, take away and make it better, ease my troubles, that's what you do. There's a love that's divine, and it's yours and it's mine, like the sun. And at the end of the day, we should give thanks and pray to the one, to the one. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. Oh yeah. Have I told you lately that I love you? Have I told you there's no one else above you? Fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my trouble, that's what you do. You fill my heart with gladness, take away all my sadness, ease my troubles, that's what you do. IFM ay aking best friend. Nag-iisang pag-ibig ang nais makamit, yun ay ikaw. Nag-iisang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang iba
araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka ba? Sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by our shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, ganyan talaga sila. Maaalala ka lang kapag wala ka ng pakialam. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa,
safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Anong oras na? Ay, 1:42 na. Ang pag-asa sa ating mundo ay gagabay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. That's why I'm still in love with you. Hold me close and look into my eyes and tell me you don't feel it too.
the way it used to be when you told me forever. You and me together, and we never really said goodbye. We never really said it's over. We never really said goodbye. First love never dies. When I saw you, I could hardly speak. You're just as beautiful as ever, babe. I guess it's still the same mystique. First love never dies. Maybe youth is wasted on the young. We can't go back, but we'll go on singing love songs we have once begun. Before we drifted far apart, before I knew I lost my heart, you knew forever, only you put my life together. Never really said goodbye. Never said goodbye. We never really said it's over. Never said it's We never really said goodbye. First love never dies. When I saw you, I could hardly speak. You're just as beautiful as ever, babe. I guess it's still the same mystique. First love never dies. Yeah, we never really said goodbye. We never really said it's over. We never really said goodbye. First love never dies. When I saw you, I could hardly speak. You're just as beautiful as ever, babe. I guess it's still the same mystique. First love never dies, and we never really said goodbye. We never really said it's over. Never really said goodbye. First love never dies. When I saw you, I could hardly speak. You're just as beautiful as ever, babe. I guess it's still the same mystique. First love never dies. Your first love never dies. It never dies. It never dies. First love never dies. We never really said goodbye. We never really said it's over. Never really said goodbye. First love never dies. IFM ay aking best friend. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Tuwing ikaw ang makakapiling, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, o kay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inabay.
ngayon'y narito kahirap. Ako ngayon'y nag-iisa. Ikaw lamang ang ibig ko. Pasko'y ikaw lamang. Sana'y magkasama tayo sa Pasko'y ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko'y ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. Nasaan ka? Sana'y magkasama tayo sa Pasko'y ito. Nalulungkot ako, hinahanap-hanap ka. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil naroon silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatraram and Magic Agoo-Olonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet
now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Magkakakulay na ang magdamag mo sa mga programang handog namin para sa'yo. Alas 6 hanggang alas 9 ng gabi, ang programang Best Buddy ng mga pauwi o papasok pa lamang. Handog namin ang mga kwentong kakaiba at kakatuwa talaga. Ay sa gabi with Dado Cancionero. Tuwing alas 9 hanggang alauna ng madaling araw naman, may best friend kang handang makinig at dumamay sa mga pagsubok mo sa pag-ibig, pamilya, kaibigan na nangangailangan ng payo. Ay Confessions with Casey Sandalan. May kasama ka sa saya at karamay sa magdamagan mo dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 2 o'clock na. IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tabi sa kwentuhan at tugtugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera. Tonight it's very clear as we're both lying here. There's so many things I wanna say. I will always love
dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dream, still I never thought I'd come this far. But miracles come true, I know, 'cause here we are. Two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. I fell in love with you, and all the things I never knew seem to come to me somehow. 'Cause baby, love is here and now. There's two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. It's gonna be fine. I just can't believe you're mine. Something finally went right. Now there's two less lonely people. Two less lonely people. Two less lonely people in the world tonight. Two less lonely people in the world. That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Bali-bali ka gusto, gawanan at si Tumanaya, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Bugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Bugalyon. Barangayan Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Bugalyon. Barangayan Season 6. Basta Bugalyon, serbisyong champion. One Bugalyon! For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 2:14 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Ella Lambingera. How could you come with me when you knew all along that you had to go? How could you watch me sleep so close to you, pretending not to know? How could you memorize my name and forget who I am? How could you think you're still the same, believing I can? It's too
late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. How could you ask for more with an innocent smile, trusting me to stay? How could you close the door and leave me here, supposing I'm okay? How could you break down my disguise and uncover my fears? How could you look into my eyes, ignoring my tears? It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you again. It's too late to start pretending. It's too late for a new beginning. Later than the sunset, later than the rain, later than never to love you It's too late. I can still remember yesterday. We were so in love in a special way. And knowing that you loved me made me feel oh so right. But now I feel lost, don't know what to do. Each and every day I think of you, holding back the tears I'm trying with all my might. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do, yeah. So before I let you go, I want to say, yeah, I love you. I wish that it could be just like before. I know I could have given you so much more. Even though you know I'd given you all my love, I
miss your smile, I miss your kiss. Each and every day I reminisce. 'Cause baby, it's you that I'm always dreaming of. Because you've gone and left me standing all alone. And I know I've got to face tomorrow on my own. But baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say, yeah. Letting love go is never easy, but I love you so, that's why I set you free. And I know someday, somehow, I'll find a way to leave it all behind me. Guess it wasn't meant to be, but baby, before I let you go, I want to say I love you. I hope that you're listening, 'cause it's true, baby. You'll be forever in my heart, and I know that no one else will do. Yeah. So before I let you go, I want to say, yeah. So before I let you go, I want to say, IFM ay aking best friend. I see you beside me. It's only a dream, a vision of what used to be. The laughter, the sorrow, pictures in time, fading to memories. How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. I needed my freedom, that's what I thought. But I was a fool to believe my heart lied while you cried rivers of tears. But I was too blind to see everything we've been through before. Now it means so much more, yeah. I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you.
come back to me. I'm down on my knees. Boy, can't you see? How could I ever let you go? Is it too late to let you know? I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. I tried to run from your side, but each place I hide, it only reminds me of you. When I turn out all the lights, even the night, it only reminds me of you. You. It only reminds me of Paring Crispin, kumusta? Oh, paring Basilio, kumusta ka? Hulaan mo kung anong maganda kong ugali. Nagsimula sa letrang A. Madali lang yan, paring Basilio. Letrang A. Approachable. Mali. Amiable. Mali eh. Hindi mo pa rin nahulaan eh. Ang hirap naman. Ayoko nang hulaan yan. Ano ba yung letrang A sa ugali mo? Honest. Ayay! Ang classic talaga. Classic. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy! Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patane. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Ella Lambingera.
station niya sa balat ng radyo. IFM Dagupan, Dugatan. Pinasayang hapon po sa inyong lahat, mga best friend. Aba, makakasama mo lang naman ang nag-iisang kalambingan mo sa radyo. Best friend Alalambing Yara, programang Highway 1047 hanggang alas 6 ng gabi. Gaano mo ka-like yun? Gaano mo, basta, gaano mo i-rate? Kasi ako gustong-gusto kita nakakasama. Ayaw kitang iniiwan. Dugatan. Kato sa rarataya, best friend tayo. Ang gapi gagawin da natin. Best, ibaan mo aka. Tan syempre, iraramaya, bisi-bisi ang ditanay, antak, natatalusan ta kayo. Nanat sa wangkila. Tawag yung raratay, ang gapi gagawin da. Ne, maumaong kila, irong kwan nyo ditanay. Minsan, ang sarap mag-complain talaga, best friend. Lalong-lalo na kapag nakikita mo yung mga ibang kasamahan mo, best friend, na walay naman ginagawa. Palamunin, ganon. Minsan, gusto mo silang tawagin, sigawan, sarap buhay. Pero wala mahal mo sila. Inararo to. Mga best friend, i-text mo na ako ha para sa iyong palambing ngayong hapon sa aming i-text line. That is 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. Pwede rin po kayong tumawag 0914-111-7714 o kaya naman sa 0915-5775-283. May landline din tayo. Huwag ka mapaga. 6322255. At syempre, you can visit our official fan page. Pwede mo akong i-PM dyan, best friend. O kaya naman i-post mo lang doon. Hanapin mo lang at IFM Dagupan. I-like mo na rin ha ang aking official fan page din. Meron din po Ella Lambingera IFM. At ang ating dugtungan ngayong araw ng Sabado, medyo kumukulimlim, best friend. Eto lang yan. Hindi ako blank. Ang dami kasing tao ngayon, diba, na mapilit na, unya ka, taandi pa. Kung pa pwede lang, gusto mo talaga ipagsigawan na hindi ako ganyan. Hindi ako madaldal. Hindi naman halata. Wala akong nunal sa labi, sa bibig. Diba? Kasi minsan mahilig talaga sila ipagpilitan. Ang sakit-sakit lang ulom. Ang sakit-sakit lang anip mo. Ang irabalat manisya. Kato na nata na la best friend ay alamaya panaon. Pinanibagam sulabay mo. Hindi ako blank. Samahan yan ha ng inyong mga palambing. Unahin ko na lambingin ang mga best friends natin. Siya best friend Aldrayan Zabala. Hello po Ate Ella. Palambing naman po lahat ng Zabala family na palaging nakikinig. Thanks po. You're welcome. Kay Ira Almonte. Diyan po sa Maya Bunuan. At syempre sa ating bisita ngayon, sabi niya Ate Ella, nung unang punta ko dito hindi kita nakita. Kaya bumalik ako, sabi niya. Kaya Rick Lynn ng Parungking Kalasyaw. Kay Genesis Soto Buwado. Ate Ala palambing naman po kay Adonis Sainas. Dahil hindi ako makakadalaw sa selebrasyon ng kanyang birthday ay sayang. Ang gapoy spaghetti. Ang gapoy pansit. Ang gapoy Shanghai. Ang gapoy lechon. Kaya Victoria Perez. Si Trulalay. Si Trulalay to miss na daw niya ako. Uwi ka na hindi na ako galit. At syempre, ang best friend natin na si Nanay Rosalinda. Good PM, Ma'am Ella Lambingera. Palambing naman po kami dito sa house. Lagi ako nakaantabay sa iyo. Maraming salamat. Ate Ella Lambingera, lambingin mo naman po kami dito nagluluto ng spaghetti. Ayan na nga ba sinasabi ko. Naamoy ko na yung sarap ng spaghetti na maraming cheese, na maraming sauce. Kasi birthday ng pinsan ko, si Ate Jovi. Happy birthday! Kuha ka na daw ng video, okay. Umpisa ang tila ko, no?
ay again, makagkauran na, panangasiyo, amaya impusak ko, agi, aga na bang magata na? Manakaskila na agon yan, best friend, tani, agay. Paano tulamay kaus ko? Ayalay babagakot. Lamigin ko din si Cheros Quaresma. Lamigin daw natin ang mga best friends natin dyan sa Maya Baguio City habang naga sa South Rep. At kay Princess May na nasa Olonga po ngayon. Ang layo ng narating natin, Princess May. In fairness, hindi pa rin nakakalimot. Osha, mga best friend. Huwag po kayo mag-alala dahil ako mamaya ay magbabalik ha. Patuloy pa rin po sa pakikipaglambingan sa nag-iisang kalambingan mo sa radyo. One and only, yours truly, best friend Ella Lambingera, dito lamang sa programang iWay at 1047. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number one ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, we're dancing all alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So baby,
6 o'clock in the morning, still thinking about you. It's still hard at 6 o'clock in the morning to sleep without you, and I know that it might seem too late for love. All I know, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you Here I am, I'm looking out my window. I'm dreaming about you. Let go at 6 o'clock in the morning. I feel you beside me, and I know that it might seem too late for love, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta find a way, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. More than words can say, I need you now. I've gotta hear you say, I need you now. Before I lose my mind, I need you now. I need you IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, minsan para kang timang. Wala naman talagang problema, nag-iinarte ka lang. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. BCYF, Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF, Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for hometown heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, Search for Hometown Heroes.
and my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Anong oras na? Ay, 2:47 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. On board is Ella Lambingera. IFM. I'm dreaming tonight of a place I love even more than I usually do. And although I know it's a long road back, I promise you I'll be home for Christmas. You
bang pagkakataon na sabihin ito sa'yo? Di ko ito ginusto na tayo'y magkalayo, ngunit di magkasundo, damdamin laging di magtagpo. Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaring di lang naan sa isa't isa. Sana'y huwag mong isipin na pag-ibig ko'y di tunay, dahil sa'yo lang nadama ang isang pag-ibig na walang kapantay. Ngunit masasaktan lang kung puso ang pagbibigyan, kahit pamamaating sa buhay mo. Pag-ibig na laan sa'yo at mamahalin ka niya nang higit sa mabibigay ko. Paalam na aking mahal, kay hirap sabihin. Paalam na aking mahal, masakit isipin na kahit nagmamahalan pa, puso't isip ay magkaiba. Maaring di lang laan sa isa't isa. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Nakita ko na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling
ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with Casey Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 3 o'clock na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera. Just been used, then you came to me, and my loneliness left me. I used to think I was tied to a heartache. Now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, even the nights are better. Mend a broken heart, 'cause now you've made a fire start, and I can see that you feel the same way. I never dreamed there'd be someone to hold me until you told me, and now that I found you, even the nights are better. Now that we're here together, are better since I found you. Oh, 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 even the days are bright.
see is blood. It's nothing but some feelings that this old dog kicked up. It's been raining since you left me. Now I'm drowning in the flood. You see, I've always been a fighter, but without you, I give up. Now I can't sing a love song like the way it's meant to be. Well, I guess I'm not that good anymore, but baby, that's just me. Yeah, I will love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. Always. Now the pictures that you left behind are just memories of a different life. Something made us laugh, something made us cry, one that made you have to say goodbye. What I'd give to run my fingers through your hair, touch your lips, to hold you near when you say your prayers. Try to understand, I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear. I wish I was him, but those words are mine to say to you till the end of time. And I will love you, baby. Always, I'll be there forever and a day. If you told me to cry for you, I could. If you told me to die for you, I would. Take a look at my face. There's no price I won't pay to say these words to you. IFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin
That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by R-Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Kunwari na ugip, may 5 tong kukurong la, nayari ka! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. May magandang balita para sa mga mamamayan ng Pugalyon. Ano yon? Nagbabalik muli sa ika-6 na pagkakataon ang Barangayan ng Pugalyon. Barangayan at Season 6. Hindi mo na kailangan pang pumunta dahil dadalhin na nila sa barangay nyo mismo ang serbisyo ng munisipyo. Ito ang Barangayan at Season 6. Bringing public service right at the footsteps of your barangay. Hatid sa inyo ni Mayor Jumel Anthony Espino at ng LGU Pugalyon. Barangayan at Season 6. Basta Pugalyon, serbisyong champion. One Pugalyon! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the 2nd floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 3:18 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. Time check brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. On board is Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa hindi
minsan lang na nandugtong, damang-dama na ang ugong nito. Di pa ba sapat ang sakit at lahat na hindi ko ipararama sa'yo? Ibinubunyakan ang iyong matang, sumisigaw ng pagsinta, pati papatulan ang pagsuyong na kulang. Tayong umaasang hilag at kanluran, ikaw ang handugan at bilang kanlungan mo, ko ang sasagip sa'yo. Sabihin ang hindi mo maamin, ipaubaya na lang bato sa hangin. Huwag mo ikatakot ang bulong ng damdamin mo. Naririto ako, nakikinig sa'yo.
IFM ay aking best friend. When the night has come and the day is done, I'm always thinking of you. You are in the air, you are everywhere, in everything I do. If I could keep this moment in time, if I could make you forever mine, baby, I'm lost in your love from heaven above. You came to bring me up. Will you, I feel that I could stay in love forever and a day. When I walk alone in an empty home, I can't stop thinking of you. I can't stop thinking. Do you feel the pain? Could it be the same? Are you missing me too? I see your face when I close my eyes. I see a glimpse of our own paradise. You came from heaven above. I'm lost in your love, free as the wind. You give me wings to fly. With you, I feel that I could stay in love forever and a day. I could stay with you, oh yeah, forevermore. My girl, I feel that I could stay in love forever and a day. Sa langit wala ng bel. Sa langit wala ng bel. Aba, pakanta-kanta na lang tong baliw na to ah. Oy, Bacanor! Ay, Doc! Kumusta ka naman? Abay, eto. Magaling na po. Sa totoo lang po, gusto ko na po sanang umuwi sa amin. Aba, sigurado ka ba na magaling ka na? Naku, Doc, sigurado po. Magaling na po ako. Oh, sige nga. Kung papayagan kita makauwi, ngayong gabi, ano ang gagawin mo? Abay, pagpauwiin niyo ako, Doc, siyempre, magkikita kami ng asawa ko. Tapos, papasok kami sa loob ng kwarto. Aba, mukhang magaling na yata to ah. Tapos? Pagkatapos, Doc, uhubarin ko yung duster niya. Aba. Tapos? Pagkatapos, Doc, uhubarin ko yung bra at panty niya. Tapos nili. Pagkatapos, Doc, tatanggalan ko ng garter ang panty niya. Tapos, pipitikin kita. Aray! Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating,
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling galing! Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Ella Lambingera. Nagbabalik po, best friend Ella Lambingera. 3:34 on the clock, mga best friend. Diba? Eto na ha. Kung nais mo makipaglambingan sa akin na pwede, sabayan mo yan ang pagsagot sa ating dugtungan, mga best friend. Hindi ako blanca. Isama niyan sa 0949-614-0306. That is 0949-614-0306. O kaya naman tumawag 0914-411-7714 0915-57-7528-3 Hashtag IFM ang best friend ko. Hashtag IY1047. Good afternoon, best friend Ella Lambingera. Ang sarap matulog. Gustong gusto ko yung panahon ngayon. Sana ganito na lang palagi. O pag ganito palagi, paano naman yung mga yung mga anong tawag doon? Mga nasa dulo ng dila ko, pakikuna. Yung mga sampay. Diba? Hello, magandang hapon. Hello, magandang hapon. Pangalan po? Brian. Hi, Brian. Tagay-iner si Brian. Uy, kumusta po ang mga best friends natin dyan sa may Bunuan, Binloc? Pabatilakan po kami dito sa Catholic Street. Okay, sino pa? Mga pangalan naman, wala ba mga pangalan? Paliwan namin si Conrad Tiraldi. Siya pa na Tapos mga masun namin sila. Michael Paleta. Tapos yun. Sige. Nga pula, Tapos, Juan. Nalnala, Ang engineer namin si Willan, engineer. Sige. Hi po! Magandang hapon po dyan, ha? Balik trabaho na tayo. Baka pagalitan tayo ng mga boss natin. So, patay tatawagan nyo ay. Taniagan niya sumpaso trabaho yo. Hashtag IY1047, hindi ako maldita at
Ate Ella. Karamihan kasi ng mga nakakilala sa akin laging sinasabi, Maldives daw ako. Pero ang katotohanan, hindi naman. Malambing naman po ako nakahiga dito sa kwarto ngayon. Rosie po ito. Hi sa iyo, best friend Rosie. Hello. Good afternoon pala. Pangalan? Beverly. Po? Beverly. Hi, Beverly through the night. Kailan ka pupunta dito? Oh. Hindi ko pa alam. Ano ba yan? Beverly, sino ba lalambingin natin? Malambing sa mga baby ko na tulog. Ay, sa mga baby. Habang naghuhugas ng itasan nila, ang talang kaya salon, at delete advance happy birthday kay Kevin Quero. Yun lang? Kay Rance Rixton ng 4 Hours Pansiteria. Uy, wow! Pahingin naman ako ng pansit! Chares lang. Best friend, dugtungan mo naman to. Hindi ako blank. Hindi ako mapili ng ulam. Ay, hindi siya mapili ng ulam. No, Antoy, wala at tanso akan nyo. Diba? Maraming salamat, Beverly. Paalam. Dapat ganun mga best friend. Hindi ka mapili ng ulam. No, Anto, may in-serve na nanay tan tatay mo. Akan mo, ang kalamang pipili. Taneda dakal, so totoo na gamamangan. Tansi ka, wali si Rayog kamangan. Malarte ka. Agay latan, ha? Hashtag IY1047. Hindi ako maramot. Ay, merienda tayo, pansit tas Diyos. Sige, sarap. Bali-bali tayo pansit ng pataputang agay. Bali-bali tato, no dakal so, kiento. Amaya piseng. Dugatan. Narasan kilalang ulaw, ha. Bali-bali natin kape, fishball. Sarap. Yung yung sausawan niya, maanghang. Banana Q, kamote Q, lahat ng may Q, barbecue stick. Iba pala yun. Alam ka naman kainin mo yung stick. Hashtag IY1047. Hindi ako mapili ng ka-forever. Kaya naman sana dumating na siya. Maghintay ka, best friend. Relax ka lang. Darating din siya. Malay mo, nakabangga mo na siya. Kaso, best friend, hindi ka tumingin. Inisnab mo lang siya. May mga ganyan, diba? Akala kasi natin, hindi pa natin nami-meet. Parang kilala kita. Tapos pag ikaw pala yun. Kung maaga-aga mo siyang pinansin, di sana, hindi ka na naghihintay ng ka-furabs mo ngayon. Kasi pa-mysterious. Huwag nating ugaliin yung pa-mysterious, best friend. Hashtag IY1047. Palambing naman po, mga taga-benta ko dito sa May Kalasyawa Public Market. Si Rialyn, si Christina at si Tinang. Yan, dakal so suservan dadakal so mga salew. Wala ka dyan, best friend Ella Lambingera. Ay, akin na, ilibre yung aditan. Sarag tumot. Uy, mga best friends, ingat-ingat po tayo ngayon dahil papalapit na nga po yung Burr months. Lalong-lalo na yung mga best friends natin na nagpupunta sa mga ATM machine. Kasi nga, best friend, kaliwat kanan na naman yung skimming na ginagawa ng mga masasama ang loob. Kaya mag-ingat tayo mga best friend. Mahirap na tayo ay masalisihan nga bells tayo. Mga best, susunod na RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang tabayanan ng mga may init na balita sa loob at labas ng bansa. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang ating dugtungan at lambingan. Hindi ako blank. Isa na yan. 0949-614-0306. Tutok lamang dito sa IFM, ang best friend mo. Dugatan! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
aking best friend. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas bonus ating inaasahan. Sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan, tunay natin itong kailangan. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, pati na ang 13th month pay, para lahat okay na okay. Kay sarap makatanggap ng Christmas bonus. Para bang problema mo'y na-hocus-pocus, pangbili ng regalo, panghanda sa lahat ng gastos. Halos huwag ng lahat kung may Christmas bonus. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, nang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Sa tuwing darating ang Kapaskuhan, ang Christmas bonus ating inaasahan. Sa mga kumpanyang pinagtatrabahuhan, tunay natin itong kailangan. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, pati na ang 13th month pay, para lahat okay na honest. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, nang maging maligaya tayong lahat sa araw ng Pasko. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, nang maging masagana ang pagsasalubong sa bagong taon. Kaya ibigay niyo na ang aming Christmas bonus, pati na ang 13th month pay, para lahat okay na honest. That song was brought to you by Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Gemini, kaya ka nagkakamali kasi palagi kang nagmamadali. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa.
Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Anong oras na? Ay, 3:50 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. Amor is Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Number one. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Mula kaskolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mo, maunin akong kanta. Para sa imo, I'd go and travel halfway around the world. I'm only a girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskip ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Maunin akong kanta, para sa imo, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaway, ano lang makita ka. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imo, ha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, maunin akong awi. Di-di-di-di-di, papi-piri, we'll go forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. IFM, ay aking best friend.
Okay sa alright ang iyong umaga kung IFM Best Friends na ang kasama. Alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, alamin na kung ano ang mga important reminders, balita at trending na pinag-uusapan ng bayan sa programang IFM Best Friend Club with Kabayan JJ and Ella Lambingera. Pagsapit naman ng alas 8 hanggang alas 11 ng umaga, tuloy-tuloy ang enjoy na umaga sa mga usapang may kinalaman ka at games na super entertaining talaga. Ay sa umaga with Ella Lambingera, Dado Cancionero tuwing MWF at Krisa Cancionera tuwing TTH. Alas 11 hanggang alauna ng hapon naman, ihahain ng mga pasok sa ating Daily Top 10 Songs sa Bullseye at masayang cooking show na lahat welcome makapag-free taste with KC Sandalan and Tita Ronnie. Wala ka nang hahanapin pa sa umagang ikaw ang bibida dahil sa saya dito sa 104.7 IFM, ang best friend mo. Ay, 4 o'clock na! IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best na magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko, the best friend sa lungkot at saya. Anumang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, the best sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Mga balita sa bansa at paligid mo, makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. Alauna hanggang alas 3 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Kasama si Conde Batak at Rhea Mamogay. Mabuhay Pilipinas, hapon po ng Sabado mga kasama. October 7, 2017. Sa ating mga pangunahing balita, 10 beses na mali ang report ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA hinggil sa umano'y Green Book na nakuha sa bahay ni Maasim Sarangani Mayor Aniceto Jojo Lopez Jr. Ayon kay Mrs. Heidi Lopez, ang umano'y malaking ebidensya ng PDEA laban sa kanyang asawa ay notebook ng kanilang grade 8 na anak. Yan ang isa pa
na siguro 10 times na kamalian. Yung green book na yan, book yan ng anak ko. Kaya yung siyempre, yung anak ko is only grade 8. Sabi niya, akin man ang notebook yun pagkakita niya sa TV. Hamon ni Mrs. Lopez sa mga otoridad ipakita ang laman ng Green Book para lumabas ang katotohanan. Anya hindi kilala ng kanilang pamilya mga pangalan na umano'y katransaksyon ng kanyang asawa kabilang ang napatay na sina Ozamis City Mayor Reynaldo Paruhinog at Albuera Leyte Mayor Roland Espinosa Sr. at ang convicted robbery gang leader Herbert Colanco na nakakulong ngayon sa Nubilibid Prison. Sabi ko, ano yung mga penmanship? Sabi namin, hindi nga namin kilala si Espinosa. Lahat hindi namin kilala. At saka may nakalagay ba doon? Sabi ko, hindi ipakita nila lahat. Kami naman, clear yung konsensya namin. Kahit na ano ipakita nila, sabi namin, ipakita nila kung ano lang dyan. Yung sinasabi nila may 150 million, 50 million. Sana ganyan na kami kayaman. Gate ni Mrs. Lopez, wala sa drug watch list ng Pangulong Duterte ang kanyang mister at sa katunayan, kaisa pa ang alkalde sa programa ng pamahalaan kontra droga. Sa uli sinabi ni Mrs. Lopez, hindi sila natatakot sa anumang mangyayari dahil malinis at walang iligal na gawain ang kanilang pamilya. Kami ay handang-handa. Sa amin naman, in my part, as a wife, yung takot sa akin wala kasi malinis yung konsensya at saka hindi namin gawain ang ganun. Hindi namin gawain. Siguro, kung may mga illegal, kung may illegal kami na kung ano man dyan, siguro medyo may pangambang, may takot. Pero kami handang-handa kahit na anong oras. Pwede kami. Yan po si Mrs. Heidi Lopez sa exclusive interview ng RMN. Itinanggi naman ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Director General Aaron Aquino ang pahayag ni Maasim Sarangani Province Mayor Anesito Lopez Jr. na planted ang mga baril illegal na droga na nakumpiska sa kanyang bahay. Ayon kay Aquino, lehitimo ang ginawang raid at walang ginawang pagtatanim ng mga ebidensya at ang Green Book ni Mayor Lopez na mga katransaksyon sa illegal drugs. Patunay anya dito ang pagsama ng ilang media at barangay officials sa ginawang raid. Si Mayor Lopez ay nasa kustodiya na ng PDEA Region 12 matapos sumuko kay Senator Manny Pacquiao. Ilang oras ang ginawang raids ng PDEA sa bahay. Sa ibang balita, o kaugnay pa rin balita, pagsuko ni Mayor Lopez, senyales na totoong talamak ang narco-politics sa bansa. Detalye ng balita mula kay Radyo Mandeo de Guzman. Balikan na lamang natin ang ulat ni kasamang Deo. Samantala, mga issue laban sa war on drugs dapat tugunan ng Philippine National Police ayon yan kay Senator Bam Aquino. Detalye ng balita mula kay Radyoman Grace Mariano. Iginit ngayon ni Senator Bam Aquino sa Philippine National Police o PNP na tugunan ang mga isyong ibinabato laban sa war on drugs. Mensahe ito ni Aquino sa pahayag ng PNP na zero o walang biktima ng extrajudicial killings o EJK sa bansa. Sabi ni Aquino sa halip na umaksyon ay nagtatago pa ang PNP sa likod ng sarili nitong definition ng EJK. Di ni Aquino libo-libo na ang namamatay sa war on drugs na ikinasa ni President Rodrigo Duterte. Maliit na porsyento na lang din anya ang naniniwala na lehitimo ang mga patayan sa war on drugs at marami ang nangangamba na masasangkot sila kahit inosente. Pero sa kabila nito, sinabi ni Aquino na wala pa rin ginagawa na matinding pagbabago at reforma ang PNP. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DSXL 558, Tatak Arimen. The sound of the nation. Samantala, pagsuko ni Mayor Lopez, senyales na totoong talamak ang narco-politics sa bansa. Ang detalye mula kay Radyoman Deo de Guzman. Balikan na lamang natin si kasamang Deo. Sa ibang balita, Attorney Larry Gadon iminungkahi sa Kongreso na gawing special prosecutor sa impeachment case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno si President Duterte.
Ibang balita muna, imposibleng may pagpatuloy ang peace talks ng pamahalaan at National Democratic Front of the Philippines. Ayon kay Peace Panel Chief Negotiator at Labor Secretary Silvestre Bello III, mananatili ang deadlock hanggat hindi inihihinto ng miyembro ng New People's Army ang paglusob sa mga vital installations ng pamahalaan. Una nang sinabi ng Pangulo na sa susunod na Pangulo na lamang ng bansa makipag-usap ang mga komunista. Hindi pa ipinapadala ng pamahalaan ang formal letter of termination sa Royal Norwegian Government na siyang third-party facilitator sa ginaganap na peace talks. Samantala, Attorney Larry Gadon iminungkahi sa Kongreso na gawing special prosecutor sa impeachment case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno si President Duterte. Ang detalye si Radyoman Mike Cuyagoy. Iminungkahi ni Attorney Larry Gadon sa Kongreso na gawing special prosecutor si Pangulong Rodrigo Duterte sa impeachment case ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Sa isang pulong balitaan dito sa Lungsod Quezon, sinabi Gadon na magharap siya na itong motion ugo dito sa Kamara at din sa Senado. Anya, wala namang umiiral na batas na nagbabawal sa Pangulo na makibahagi sa naturang paglilitis. Anya, sa sandaling payagan na maging bahagi ng private prosecutor si Duterte, hindi naman anya ito makaka-influensya sa impeachment proceedings dahil naniniwala siya na hindi naman ito kayang diktahan ang desisyon ng mga mambabatas. Bubuo pa lamang si Gadon ng kanyang legal team na babalangkas naman sa kanyang magiging kailingan. Kaya man gusto niya na maging bahagi ng private prosecutor sa impeachment case kasama sana si Duterte. Kung ngayon naman ito, kinontra naman ng ilang mababatas ng suhestyon ni Gadon ayon kina Deputy Speaker Ferdinand Castro, Representative Bernadette Herrera D. at Representative Prospero Pichay, kung kukuha ng special prosecutor ay dapat ay manggaling ito sa legislative branch at hindi mula sa executive. Kasama mo sa Quezon City ang inyong radyoman Mike Guyawi ng DZXL 558 Tatak RMN. Balikan uli natin ang ulat ni kasamang Deo de Guzman. Pagsuko ni Mayor Lopez, senyales na totoong talamak ang narcopolitics sa bansa. Detalye mula kay Radyoman Deo de Guzman. Inihayag ng Palasyo ng Malacanang na ang pagsuko ni Maasim Sarangani Mayor Ancieto Lopez Jr. ay patunay lamang na talagang malalim na ang narcopolitics sa bansa. Matatandaan na may nakuhang mga shabu at isang maliit na shabu laboratory sa bahay ni Lopez nang ito ay sugurin ng mga operatibo ng Philippine Drug Enforcement Agency o PIDEA. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, patunay ito na totoo ang mga inihayag ni Pangulong Duterte na nakapasok na ang narcopolitics sa Pilipinas. Binigyan din ni Abella na ang tagumpay ng gobyerno sa paglaban sa iligal na droga ay nakasalalay sa suporta ng publiko at ng simbahan. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN. Samantala, Ombudsman hindi maaring disiplinahin ng Presidential Anti-Corruption Commission ayon kay Senate President Coco Pimentel. Ang detalye si Radyoman Grace Mariano. Suportado ni Senate President Coco Pimentel ang paglikha ni Pangulong Rodrigo Duterte ng Presidential Anti-Corruption Commission. Naunawaan din ni Pimentel ng hakbang ng Pangulo ay tugon sa mga naririnig nitong korupsyon na nagaganap umano sa Office of the Ombudsman. Pero diin ni Pimentel, limitado lang ang kapangyarihan ng nabanggit na komisyon at hindi nito maaaring disiplinahin ang Ombudsman. Paliwanag ni Pimentel, impeachment lang ang paraan para madisiplina ang Ombudsman. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558 Tatak RMN. RMN News Nationwide. The sound of the nation. That portion was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kaya naman ang Shield Bath Soap ay recommended ng Philippine Nurses Association. Bula la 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 la, bula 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 bula. Anong bula-bula? Itong bath soap ko nga hindi pa ubos, parang hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamitin. Bula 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 bula. Mabula at may effective antibacterial ingredient para sugpuin ang germs. Shea butter tulong para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. At sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. RMN News Nationwide. The sound of the nation.
Samantala, I wish them luck. Ito ang pahayag ni House Independent Minority at Ifugao Representative Teddy Bagilat matapos pangalanan ni Senate President Coco Pimentel ang mga senatoriables ng PDP laban para sa 2019 midterm elections. Kabilang sa mga pinangalanang kongresista na posibleng kandidato ng PDP laban sa senatorial election ay sina Ilocos Representative Rodolfo Pariñas, Negros Occidental Representative Albe Benetes, Davao City Representative Carlo Nograles at Bataan Representative Geraldine Roman. Ayon kay Bagilat, tiyak na babantayan ng mga kritiko ng administrasyon at ng publiko ang kanilang mga gawain dahil pinangalanan na ang mga ito. Talagang susuriin ang kanilang trabaho dahil uumpisahan na tibagin o timbangin ng taong bayan kung nararapat ba ang mga ito sa pagiging senador. Para sa kongresista, ayos lamang kung ngayon pa lamang ay ipinakikilala na ang mga senatoriables ng PDP laban dahil bago ang mga ito ay bago ang mga ito sa consciousness ng publiko, hindi pa kilala at kailangan ang maagang pag-build sa kanila. Sa ngayon ayaw pang mag-react ng mga kongresistang pinangalanan ng PDP laban. Samantala, binayad na buwis ng Mighty Corporation mapupunta sa infrastructure projects ng pamahalaan. Detalye na balita mula kay Radyoman Deo de Guzman. Ikinatuwa ng Palasyo ng Malacanang ang pagbabayad ng Mighty Corporation ng utang nitong buwis na nagkakahalaga ng 40 billion pesos. Ang pagbabayad ay resulta na rin ng mga naging pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte laban sa nasabing cigarette company. Ayon kay Presidential Spokesman Ernesto Abella, ang ibinayad na utang ng Mighty Corporation ay malaki ang maitutulong sa malalaking infrastructure projects ng pamahalaan. Maituturing anya itong pinakamalaking tax settlement sa buong kasaysayan ng bansa at malaki din anya ang mararating nito para sa Administrasyong Duterte. Tiniyak din naman ni Abel na hindi mapapagod ang pamahalaan at si Pangulong Rodrigo Duterte sa paghahabol sa mga hindi nagbabayad ng buwis at pananagutin ang mga ito. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558, Tatak RMN. Samantala, OWA hinikayat ang mga recruitment agencies na protektahan at isaalang-alang ang kapakanan ng mga OFWs. Sa detalye si Radyoman Angel Ronquillo. Sa kabilangan ng pagdami ng mga Pilipino na nagtatrabaho sa ibayong dagat, hinihintayin ng Overseas Trade Administration ang mga recruitment agencies na makiisa sa pagtitiyak sa kaligtasan at kapakanan ng ating mga OFWs. Ayon kay OWA Administrator Hans Leo Capdas, dapat masiguro ng mga recruitment agencies na maipagkakalob ang employment rights ng ating mga kababayan. Sa datos ng OWA, pumalo na sa 2 milyon ang deployment ng mga OFWs kung saan 80% dito ay land-based, habang ang nalalabing 20% naman ay nagtatrabaho sa dagat. Sa nabanggit ding data na nalagpasan ng 1 million records sa OFW deployment sa nakalipas sa 10 taon. Dahil makalipas ang 3 magkakasunod na taon, halos 2 milyon o 1.8 na mga Pinoy ang pinadadala sa iba't ibang panig ng mundo. Pinakamarami pa rin OFW sa nagkatrabaho sa Saudi Arabia na sinundan naman ng United Arab Emirates, Singapore, Qatar at Hong Kong. Ginit pa nito ng kahalagahan ng koordinasyon ng recruitment agency sa kanilang foreign counterpart upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFW sa tinaguriang mga bagong bayani. Kasama mo sa OWA, Radyoman Angel Ronquillo ng DZXL 558, Tatak RMN. RMN News, Sports News. Dahil 6 na veteranong player ang wala sa line-up, naniniwala si Phil Young Husband na ito ang magandang pagkakataon na ipakita ng mga bagong Azcals ang kanilang galing at pagnanais na bigyan ng karangalan ng bansa. Paliwanag ng Azcals team captain, malaking kawalan sa koponan ang pagkaka-injure ni Manny Ott, kaya naman kailangan ng mga players na kayang punan ang pwesto nito sa laban kontra Yemen sa Martes. May 5 bagong Azcals sa line-up pero hindi pa matiyak kung sino kina Sean Kane, Dylan De Bricker, Jan Meliza, Harry Fall at Kurt Dizon ang pwedeng pumasok sa first 11 ng Azcals. Kailangan manalo ang Philippine Azcals kontra Yemen para makapasok ang Pilipinas sa Asian Cup sa unang pagkakataon. Balita sa Ibayong Dagat.
Balitang abroad mga kasama, ibinulgar ni Russian lawmaker Anton Morozov, miyembro ng Russian Duma's International Affairs Committee, na naghahanda na ang North Korea para sa isa na namang long-range missile test. Kasunod ito ng pagbisita ni Morozov na kasama ang dalawa pang kapwa mambabatas sa North Korea nitong linggo. Ayon kay Morozov, pinaniniwala ang may kakayahang umabot sa West Coast ng Estados Unidos ang long-range missile. Ang missile test anya ay isasagawa sa lalong madaling panahon. At yan po ang mga balita ngayon pong hapon ng Sabado. Kasama nyo sa bagong tunog ng pagbabalita. Ako po si Radyoman Conde Bata. At Radyoman Ray Yamamogay. Ito ang RMN News Nationwide, the sound of the nation. IFM ay aking best friend. Baloy sapatos to. Utang labat manaya. Nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Pochi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na jam, choco, mag-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Pochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Tinatawagan ang lahat ng empleyado, mapa-teacher, nurse, driver, carpenter, pintor o kahit na anong trabaho meron ka. Pagkakataon mo nang ipakita ang iyong galing sa pagkanta. Magic Group of Companies presents Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Hinahamon sa kantahan ang lahat ng mga working people. Dapat 18 years old and above. Tara na sa screening dates. October 7, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Club, Dagupan City and Magic Malasiki. October 8, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Santa Cruz Zambales and Alaminos City Public Gymnasium. October 14, Saturday, 1 to 5 p.m. at Magic Mangatram and Magic Agoolonyon. October 15, Sunday, 1 to 5 p.m. at JTC Mall, Bantay, Ilocos Sur and Narvacan Mall, Ilocos Sur. October 21, Saturday, 1 to 5 p.m. at Pag-asa Sports Complex, San Jose City, Nueva Ecija and Magic Mall Tayug. October 22, Sunday, 1 to 5 p.m. at Magic Mall Urdaneta. Your chance to win as much as 50,000 pesos in the Grand Finals. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Visit any Magic outlet now. Text or call 0929-875-9188 or 0932-863-4389 or like our Facebook page, Magic Group of Companies for more details. Sali na! Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application
condition of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Aelred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Aelred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Ablis Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Ablis Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand, quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Ablis Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 4:24 na. Oras hatid sa inyo ng Marigold Bookstore. Kung usapang office and school supplies at iba pang pangangailangan, sa Marigold Bookstore na pumunta. Matatagpuan sila sa AB Fernandez Avenue, Dagupan City. O tawagan sila sa 522-2328 or 515-2204. On board is Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kita, napangiti mo na ako. At nang lumapit ka, sinabi mo na gusto mo rin ako. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Nang makita kita, napatibok mo na ang puso ko. At nang isang iglap, napatibok ko rin ang puso mo. At ngayon, gusto kong sabihin sa'yo ang nararamdaman kong ito. Na ikaw ang nilalaman ng aking puso. Baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Gusto na gusto kita, baliw na baliw ako sa'yo, aking sinta. Oh my, aking prinsesa. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Masasabi ko sa'yo na mahal kita. Oh my ko, mahal
IFM ay aking best friend. I got a condo in Manhattan. Baby girl, what's happening? You and your ass invited, so gonna get to clapping. Go pop it for a plan, pop it for me. Turn around and drop it for a plan, drop it for me. I'll rent a beach house in Miami. Wake up with no jammies. Lobster tail for dinner. Julio served that scampi. You got it if you want it. Got it if you want it. Said you got it if you want it. Take my wallet if you want it now. Jump in the Cadillac. Girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby. You deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go. You can be my flica. Girl, I'll be a flico, mamacita. I would never make a promise that I can't keep. I promise that your smile ain't gonna never leave. Shopping sprees in Paris, everything 24 carats. Take a look in that mirror. Now tell me who's the fairest. Is it you? Is it you? Is it me? Is it me? Say it's us, say it's us, and I'll agree, baby. Jump in the Cadillac, girl, let's put some miles on it. Anything you want, just to put a smile on it. You deserve it, baby, you deserve it all. And I'm gonna give it to you. Gold jewelry shining so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. You say you want a good time, but here I am, baby. Here I am, baby. Talk to me, talk to me, talk to me, say what's on your mind. What's on your mind? If you want it, girl, come and get it. All this is here for you. Tell me, baby, tell me, baby, what you tryna do? Gold jewelry shining bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Sex by the fire at night. Silk sheets and diamonds, all white. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. Lucky for you, that's what I like. That's what I like. IFM. Bukdoy. Apo. Bakit po, Lolo Kulas? Bukdoy, kung ako ay pumadaw na. Huwag niyo po akong iwan, Lolo Kulas. Huwag niyo po akong iwan. Bukdoy, huwag mong ibebenta itong bahay natin. Bakit po? Kasi Bukdoy, borders lang tayo dito. Ang klasik talaga. Klasik! IFM, ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride.
try. Pride with Fabric Condition, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ito ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko. Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! On board is Ella Lambingera. IFM ang best friend mo, Dugatan! Mga best friends natin na nakatambay ngayon, magbagong buhay ka na. Best friend, hanap ka rin ng mapagkakaabalahan. Sabihin ng nanay mo, anak, sige na. Mahal kita, kaya mahalin mo rin ang sarili mo. O eto na, maglambingan na tayo. I-text mo na ako. 0949-614-0306. Tawag na 0919-411-7714, 0915-5775-283. Lambingin natin ang mga best friends natin dyan sa Mayatans, Ukay-Ukay. Si Dina natulog ng tulog, Divine at Rowena, salamat po. Uy, hello sa inyo dyan ha. Talaga namang lagi sila nakikinig sa atin. Maraming salamat. Hashtag IFM ang best friend ko. Hindi ako nakapagpa-picture sa inyo. Ay, pag nagpunta ako dyan, papicturean ko yung anak ko, sabi niya. Uy, sige, why not coconut peanut? Lagi kayong welcome, Ditay. Lambingin ko din ang best friend natin na nag-PM sa akin from Dagupan City. Diyan sa may Karanglaan, si Jenica. Hi sa iyo, best friend Jenica. Balbalig salamat. At saya na kiyan. At saya na impan na message mo, Jack. Eto pa, ihabol natin to. Nasaan na yun? Hala, hanapin ko ba? Saglit lang medyo matagal yung internet. Hashtag RY1047. Lambingin mo naman po sa mga nagtitinda ng fishball sa may Pantrangco na palagi nakikinig. Galing kay Keen Arzedan Reed.
Dan sarap. Pabili po. Oo, ali pabili. Hindi lang yung mga nagbibenta ng fishball, yung mga nagbibenta ng buko, ng mga chicken, ng mga lugaw, ng mga burger. Sarap! Kumusta po mga benta dyan, mga best friend? Nakarami na ba? Kung nakarami na, sige, uwi ka na. Spend mo na yung oras mo sa mga junakis mo. Ito naman ang ating dugtungan. Hindi ako blank. Ito, hashtag IFM ang best friend mo. Hindi ako manloloko. Pero laging sinasabi ng jowa ko na manloloko ako. Gusto niya totohanin ko? Aba, nagbabanta. Pabati naman po kami, best friend Ella Lambingera dito sa may bunuan na Gusut. Ikaw ang aming best friend. Parinig naman po ng iyong palambing. Ano to? Yung maganda at yung mahaba. Hindi ko kinaya maganda at mahaba. Lawrence po ito. Sige na, mga best friends natin dyan sa may bunuan Gusut. Isang caps lock na. Kutsi-kutsi-kutsi. Bye-bye. Hashtag IFM ang best friend mo. Hindi ako masarap magluto, pero okay lang. Masarap naman akong magmahal. Ay! Nax, mahalin mo nga ako. Sige nga, try natin. Charot lang. Kay Manang Driver on the road na nakatutok sa atin. Hi, Manang Driver. Patingin naman ako ng ngiti mo dyan. Huwag kasing simangot nang sa gayon. Maraming sasakay sa iyo. Sa mga jeepney drivers, sa mga bus drivers, sa mga pedicab drivers, lahat ng drivers, basta driver ka, yan, iniibig na kita. Hashtag Highway 1047. Hindi ako masamang tao. Minsan lang ako nagsinungaling. Pero grabe na yung grabe na yung pang-aalipusta sa akin. Hindi ko na natitik. Ganun pala kapag nakagawa ka ng isang kamalian, i-judge ka nila ng paulit-ulit. Ay, so sad. Ganun naman kasi, best friend. Kaya we should be careful talaga, mga best, sa paggawa ng mali. Tayo naman, best friend, tandaan nyo na laging may second chance para sa mga taong nagkakamali. Pare-parehas lang po tayo, mga best friend, na tao nagkakamali. Tanggapin natin ang isa't isa. Ganon. Lambingin ko din si Agustin Rib. Si Agustin Rib. Hi, Agustin Rib. Hashtag IFM ang best friend ko. Lambingin mo naman ako. Ate Ella, mahal na kita. Sos, garbanzos. Sige. Yan naman kayo Wala akong pera, inetsos nyo ako. Huling oras ng programang Highway 1047 sa ating pagbabalik. Kaya naman, kapit ka lang, tuto ka lang. Dahil ang ating lambingan, mga best friend, hanggang alas 6 yan. Dito sa programang Highway 1047. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
that I dance to a different song. It's a shame, but I got to love. IFM ay aking best friend. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a number. I'm a hater, I'm a lover. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a title or a comic going viral. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be a. Some days I'm strong, some days I quit. I don't let it show, but I've been through some. I can swear, I can joke, I see what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys. And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls. I'm not just a pretty girl. That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Cancer, nasa iyo pa rin ang huling halakhak. Yun nga lang, matagal pa yun. Tiis-tiis muna sa ngayon.
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. BCYF. Search for Hometown Heroes. Mga bayani na nasa ating purok o barangay o bayan at palaging nasa paligid lamang natin. Mga nag-iwan ng tatak sa mga komunidad. Mga nagbigay inspirasyon sa ating lahat. Nakapagpapago o nakapagpagaan ng buhay para sa marami. BCYF. Search for Hometown Heroes. Misyon ng Benita Catalina Yap Foundation na parangalan ng ating mga local heroes. Sa dagdag na impormasyon, bisitahin ang BCYF at facebook.com o sa YouTube at bit.do/BCYF Heroes. Kasama ng BCYF Foundation, ang RMN Networks at mga participating partners para sa nationwide search for Hometown Heroes, ang DOST WomenCares.ph, DepEd, Ricardo G. Manabat of KPMG, Management Association of the Philippines at ang Pandayan Bookshop. Maaari din kayong tumawag sa aming pinakamalapit na RMN o IFM station sa inyong lugar. BCYF, search for Hometown Heroes. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ang paborito naming candy, sarap ng Pochigamis. Mula prutas na fruity pa. Tamis na jam, choco, mag-creamy Monami. Lamig na lang ng V-Fresh at sobrang chewy frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at frutos. Aking pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Anong oras na? Ay, 4:52 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. On board is Ella Lambingera. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. That's true.
aking best friend. Naglaro ang tadhana nang ika'y makita, mata natin ay nagtugma. Puso kong may kulang, napuno na lang bigla. Bakit kaya pag-ibig na kaya? Hindi ko mapigilan ang aking nadarama. Ika'y kasama, ang pangit ay gumaganda. Sabi nga nila kung tunay na ang pagsinta, wala pelikula, happy ending pa. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Kahit na malabo, di alam saan tutungo, di pagkakait hinihiling ng puso ko. Natagal na rin naghihintay, tumibok ang puso ko. O sana nga si Mr. Right ka na. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Isang nilalang para sa buhay mo. May isang nilalang na para lang sa'yo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba sa ibabaw ng cupcake ko? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ang hapon mo ay hindi na magiging boring dahil inihanda namin para sa iyo ang mga programang swak para sa iyo. 1:00 hanggang 3:00 ng hapon, ang drama sa radyo na siguradong kapupulutan ng aral at magmumulat sa iyo sa realidad ng buhay. Dear IFM, kasama si Peter Ronnie. Pagsapit naman ng 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, makitambay kasama ang mga local personalities natin sa programang bagong tinatambayan ng mga sikat at gustong sumikat. IFM Tambayan with Krisa Cancionera. Paniguradong solve ang hapon mo kung tututok ka dito sa 104.7 IFM. Ang best friend mo. Ay, 5:01 na. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Kapag nalulungkot, pinapatawa mo. Pag may problema ko, the best lang magbigay ng payo. Enjoy palagi sa jokes mo at sa drama. Ang radio station ko na best friend sa lungkot at saya. Anong mang oras, araw-araw, busy man o relax, pinapakinggan ko ay ikaw. IFM, IFM, ikaw ay aking best friend. Best friend kong kakulitan, karamay katsikahan, tapos sa kwentuhan at tutugan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. On board is Ella Lambingera. Matagal na akong naghihintay, nakadungaw sa bintana, mga dahon lang ang
sa mga rehas lang ang tanaw, nanginginig sa seldang maginaw. Sarili, tamaang lamig sa gabi. Wala na bang magagawa upang ibalik ang mga tala? Bakit ba nagkaganto ang ng ating mundo? Para bang baliw ako sa'yo, giliw, laging nasa isip ka sa bawat sandali. Kahit malalim ng gabi, hindi pa rin mapakali. Sana'y ibalik mo na ang dati, pagkat sa'yo'y nababaliw. Baliw, sa'yo'y nababaliw. Bakit ngayon hindi na ganon pagmamahal mo sa akin ngayon? Ano bang nangyari sa iyong sarili? Tamaang lamig sa gabi. Wala na bang magagawa upang ibalik ang mga tala? Bakit ba nagkaganto ang ikot ng ating mundo?
Hangin ang ulap sa kalangitang kulimlim. Kampanang yayanig sa bawat nilalang, magigising ang lupang kulang sa dilim. Ikaw ang magsasabing kaya mo to, tulad ng isang tanglaw sa gitna ng bagyo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag sa dilim. Whoa, whoa, whoa. At sa paghamon mo sa agos ng ating kasaysayan, uukit ka ng bagong daan. Oh, oh, ikaw ang aawit ng kaya mo to, isang panalangin sa gitna ng gulo. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag, liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin. Ikaw ang liwanag. Whoa, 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 isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Ang bagong awitin, liwanag. Isigaw mo sa hangin, tumindig at magsilbing liwanag sa dilim. Harapin mong magiting ang bagong awitin, liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Whoa, whoa, That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Makwarta? Takupit labat manaya. Nayari ka? Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique Toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-asa sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique Toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique Toothpaste na! It's your toothpaste at your price. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary.
Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Abeless Glass Group Corporation gives you perfect time to choose your best design. Innovative glass, aluminum, accessories, only here at Abeless Glass Group Corporation. Introducing their Vertex brand. Quality, standard, stylish, and guaranteed. Vertex brand offer the best services for you. For building and rebuilding, choose Vertex. Available in Abeless Glass Group Corporation. They also offer processed glass tempered, IGU, and laminated. Located at number 529 Diversion Road, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. You can contact them at 099999-47420 or 653-7421. Magpapahuli ka pa ba sa iba? Dito ka na sa subok na. Basta Vertex, sigurado ka. Anong oras na? Ay, 5:19 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. On board is Ella Lambingera. Pasensya na para daw sa templo, pangkain lang po sabi ng pasli. Talagang di ba pwede lumipat ng pwesto ang lalaki? Panalaso sa tong kabayo, natatawa ko.
ginagawa mo sa akin. Ano man ang iyong ginagawa sa iyong kapatid, ay siya rin ginagawa mo sa akin. Padalaso sa tong kabayo, natatawa ko. Padalaso sa tong kabayo, natatawa ko. Sa'yo IFM ay aking best friend. Natapos na ang lahat, nandito pa rin ako. Hetong nakatulala sa mundo, sa mundo. Di mo maiisip, di mo makikita mga pangarap ko para sa'yo, para sa'yo. Hindi ko maisip kung wala ka. Kung merong madaraanan, pasuloho, pasuloho.
Mrs. Dok, magpapacheck up sana ako, Dok. Kasi 2 taon na akong buntis. Hindi pa ako nanganganak. Ah, ganun ba, Mrs.? O sige, i-check up kita. Nako, Mrs. Kaya pala hindi ka nanganganak dahil ang laman ng tiyan mo, puro hangin. Ha? Ayusin mo yun, Dok, ha? Anong akala mo sa asawa ko? Pambomba ng lobo? Ang classic talaga. Classic! Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. 1, 2, 3 sa toothpaste na nito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Gaya ng leading brand, ang Unique nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-atma sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na. It's your toothpaste at your price. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mang Moy, nandito si Aling Otsit. Kamusta po? Eto, 77 na, kumakayod pa rin. 77, matibay ang mga buto nyo, Nay. Sinusunod nyo tiyak ang Commandment number 5. Uminom ng gatas at kumain ng ibang pagkain mayaman sa calcium. Siyempre, pero kaya ako narito. Baka gusto nyong bumili ng dilis. Yung palang naamoy ko. Dilis, mayaman sa calcium yan. Isang tabo nga yan, Mother. Oo ba? Ako, isang balde. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Noon, tampisaw sa ulan at baha, tapos ligo ng sabong nakasanayan. Pwede na. Pero sa tindi ng panahon ngayon, di na pwede ang basta pwede na. Dapat Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Di lang ordinaryong sabon dahil may sulfur. Tulong sa proteksyon ng balat laban sa kati-kati, tigyawat, galis at fungi. Ngayon, bawat ligo, Dr. S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Iwas dry skin at mabango pa. Dr. S. Wong Sulfur Soap. Gawang IPI. If symptoms persist, consult your doctor. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! On board is Ella Lambingera! IFM! Ang best friend mo! Tugatan! Mga best friend, huling oras ko na po ha, pero wag po kayo mag-alala. Ibibigay ko na kayo kay Dado Cancionero. Papamigay mo na sila sa... Sa'yo na sila, Dado. Kaya mo tatanggapin ko sila. Uy, pero bago ako magpaalam labigin ko lang na happy birthday si Arnila Limos from Australia. Uy. Wow!
Wow! Ang layo, in fairness. Grabe. Best friend Dado Cancionero, ang Ano yun? pinag-uusapan ngayon ng aming dugtungan ay hindi ako blank. Kasi diba, madalas yung mga best friends natin, lagi nilang pinagsisiksikan na ganito tayo. Pero now is the time na sabihin mo, hindi ako blank. Hindi ako robot! Tao ako! Talagang may ganyan, may pinaguhugutan. Ano ba talaga? Hindi ako chick boy. Kasi Ano wala ka? akong only rice. Hindi ka chick boy, ano ka? Chick girl! Diba ako chick boy? Uy, kasi diba, first impression Yeah. last, sabi nga nila, best friend Dado Cancionero, yun lagi yung impression nila sa'yo. Grabe. Sa'yo na chick boy ka. Meron, marami. Ilan na rin, di ba? Na Marami. sinasabi Ano ba nila. talaga marami? Ilan na rin? Hindi, kasi more than one, di syempre, marami na rin. So, to sila. Hindi, 1.5. Tao pa ba yun? Grabe ka, ha? Wag na nga. Bibitawan ko sana yung joke, wag na lang. Bakit? Dali na! Mahirap na, baka ma-report tayo. Ikaw. Ako, hindi ako masungit. Hindi kasi madalas ka mapagkamalang masungit True lale. Kahit na naglalakad lang ako dyan, tingin ng tao sa akin masungit. I think dahil sa mata mo. Ganon? Sa tingin ko dahil sa mata mo. Kasi kung makikita niyo yung mata ni best friend Ella Lambingero, talagang mapagkakamalan niyo siyang parang sobrang taray. Grabe naman. Sa unang tingin. Kasi pag nakita niyo yung mata niya, medyo matalim. Matalim? Hindi ko ma-explain kung ano bang ano dyan. Killer eye? Parang killer eye, di ba? Pero mabait po siya. Ay, huwag ka mag-alala. Anong gusto mo? Pwede ba yung spicy? Tama siya. Tapos, why not? Sa sahod na lang Tapos kasi, siguro dahil din sa lipstick. Ganon. Oo, di ba? Magbabago na nga ako ng lipstick ko. Sige, gagawin ko ng violet. Ganyan lang yan pag nakita nyo. No? Lalo na pagka nakakausap nyo, parang medyo seryoso. Pero pagka nakita nyo siya naglalakad sa kalsada. Alam na, eto, ibubuking na kita. Nakita ko siya minsan naglalakad sa kalsada. Naglalaro? Ano naglalaro? Ewan ko kung anong ginagawa mo. Kasi natatawa talaga ako sa style mo. Sabi ko, parang hindi si Ella yun, sabi ko. Grabe ka, ano yun? Na ako nasaniban? Hindi kasi, alam mo yung parang kang konti na lang, parang nag-hop-hop ka pa. Yung gano'n, yung takbong hop. Siguro tapos, masaya lang ako that time na naglalakad ako. Grabe tapos titingin-tingin ka sa left to right, sa taas, di ba? Kailangan nyo, mami, banggain ako nang wala sa oras Wala naman sa sasakyan wala naman sa taas yung sasakyan. Oo nga, no. Uy, pero best friend maraming salamat po sa pagsama sa akin. Susunod ka na, best. Kaya nga, alas 6 po hanggang alas 10 ng gabi programang Me, Myself, and I. Ano bang aabangan natin dyan, best friend Dado Cancionero? Meron bang masarap na dinner? Wala akong dinner. Masarap na kwentuhan, syempre, kasabay. Alam mo, kasi sabi nila, di ba, pag kumakain kayo, dyan nabibuild up yung magandang relasyon ninyo. True, lalo na pag nagkwentuhan kayo. Kaya makipagkwentuhan na lang kayo sa akin kahit wala akong dinner na. Okay lang yan. Tama ka dyan, best friend Dado Cancionero. Magpapaalam na po ako dahil ako po ay babalik programang IFM Best Friend Club at ay sa umaga. Wow! Sa Monday. Hindi man sa umaga tong taon to eh. Siya. Sige, kasama kita sa Monday. Kaya sa umaga, ha? Hello! Kaya mag-tune in po kayo dyan. At bukas, makakasama nyo yung birthday girl. Ay! Wala ka dyan! Yung birthday girl. Sino yung birthday girl bukas? Krisa Cancionero. Uy, batiin nyo siya, ha, mga best friend. Ang hindi babati sa kanya, tatampaling ko. Hindi, joke lang. Joke lang. Siya, maraming salamat. Tutok lamang dito sa IFM. Ang best friend mo. Gatan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend.
Ganitong mahirap magtindero, kailangan lang maubos ang produkto ko. Sa quality ay di ka natalo. Kiss muna bago ka benamano. Sabi mo, chuk-chak Chinese, the max na chika-chika. Hindi naman kita tinubola. Ano ba day? Bibili ka ba? Shampoo dye, shampoo dye. May libre kang toothpaste, at libre kang toothbrush, shampoo dye, shampoo dye. May libre kang toothpaste, at libre kang may libre kayong may libre kayong may libre kayong toothbrush. May libre ka, may libre ka. Nang rarang ito naninindikato. Kaysa di ba mag-shopping pa kayo? Sa bahay ka na lang at akong bahala sa'yo. A special overnight. Sige na, pili na halukay para sa buhok mong garutay at sa ngipin mong hiwa-hiwalay. Sabi mo, chuk-chak Chinese, to the max na chika-chika. Hindi naman kita binubola. Ano ba tay? Bibili ka ba? Shampoo dye, shampoo dye. May libre kang toothpaste, at libre kang toothbrush, shampoo dye, shampoo dye. May libre kang toothpaste, at libre kayong may libre kayong may libre kang toothbrush. May libre ka, may libre ka. Toothbrush, may libre ka, may libre ka. Toothbrush, may libre ka, may libre ka. Toothbrush. IFM ay aking best friend. Sama-sama tayo magsayawan sa daan. Umikot-ikot, kembot-kembot, walang pakialam. Sama-sama tayo magsayawan sa daan. Umikot-ikot na parang siklot, walang pakialam. Minsan pa na tayo'y nagkasama-sama sa saliw ng musika, sa tunog ng gitara. Dinuduyang kita sa awiting labonang pinagsamahan. Muli nating buhayin ang ating nakaraang kalokohan. Sama-sama tayong magsayawan sa daan. Umikot-ikot, kembot-kembot, walang pakialam.
ng ating alaala, ang ating mga biruan, nung tayo'y mga bata pa. Nariyan na ang pulutan na ating inutang, simulan na ang inuman, simulan na ang tugtugan. Sama-sama tayong magsayawan sa daan, umikot-ikot, kumembot-kembot, walang pakialam. Sama-sama tayong magsayawan sa daan, umikot-ikot na parang siglo, walang pakialam. That song was brought to you by Sulfur Soap. Hindi pwede, ang pwede na. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Leo, matulog ka naman ng maayos. Aanhin mo naman ang pera kung ikaw na lang mag-isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 5:47 na. That time check was brought to you by Cobra Energy Drink. May laban ka. That time check was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Dado o Kansyonero. Bes, susunod na ako. Handa ka na. Me, myself, and I na, ha? 6 to 10 po. Best friend Dado Kansyonero mga kasama ninyo. Pansamantala, enjoyin muna natin ang mga tugtugan dito sa IFM, ang best friend mo. The dawn is breaking, a light shining through. You're barely waking, and I'm tangled up in you. Yeah. But I'm open, you're closed. Where I follow, you'll go.
I lost my